Hilain mo lang para hindi magdikit. Oo. Kapiin mo sa Kasi baka Nadikit ba yan? Nabakbak ba siya? basta malalaman. Sabi nga ni Trixie, explore. Ganun. I'm sure. Hindi ganun. Tanggalin mo na rin sapatos. Bali niyo ito. Kasama told me that feeling takes time, and asking for help is a courageous step. I was in a really bad relationship, and I just didn't know what to do. Had no idea. Yung apo ng May pamangkin ko. account ka po kuya? Sa YouTube. I-subscribe. Nakasubscribe ako. Kasama Hindi ko told naman me that alam. healing takes time, and asking Useless din, no? Ano? Naisahan na. Isahan na to. Ingay pa. Ayun. Tunog pa lang na yung karayan. Kuya, saglit. Paano kayo matatapos mo? Wala yan. Isipin mo na lang ang broken mo. Sandali, tingnan mo ba? Mas masakit to sa nabigo daw sa pag-ibig eh. May buto yan, kuya. Huwag kang kabahan kasi para maganda yung labas mo. Hindi yan masakit, promise. Masakit eh. Kuya, bakit? Natatawa tuloy. Sige ka, pag hindi maganda ang kinalabasan mo, bahala ka. Sayang yung pagpunta mo dito. Di ba sabi ko, malakas dapat ang loob pagka ganun. Masakit eh. Ganyan lang yan. Ano ka ba? Aray. Sus ko pa. Okay, tira mo later magmamahigil. May ano yan. May prevention. May prevention. Ayan. Ano yun? May ano yan. Ano? May tawag rin. Hindi ko mabigat. Huwag mong isipin yung mag-enjoy ka lang dyan sa pinapanood mo. Hindi mo mamalayan tapos na yan. Talagang supportive, oh. Supportive. Kapag tatanungin kayo kung ano yan ang masakit sa inyo bukas, huwag kayo magsasalit. Bakit? Hindi naman masakit yun. Feeling mo lang yung masakit. I-deadmay mo yung ng karayan. Diba? Bulakin mo Oo nga, dead nga, masakit eh. Buang. Iniisip mo kasi masakit na kasi kaya ganun. Hindi na masakit. Sige na. Dapat relax. Ganun. Ito nga yung una. Expired na to eh. Kaya papakabar up. Ano ba yung pangalan? Expiration end na. 2020. Oo nga, masakit nga sis eh. 2017 ba to eh. Yung, Ito. Malapit naman matapos ng 17, 18, 19, 20. 4 years. Gusto ko nga yung design niya astig. Yan na lang kanya din sa akin. Para kaya tayo doon. ano yun? Sigang? Bakit ikaw lang marunong? Bakit
baliw ng design. Pero maganda yung Hindi naman lang nakikita ang ano. May sample ba kayo? Ng ano? yung ibang design ko. Sa ano, Pinterest. Sa Pinterest ko. Magano ka ng Pinterest? Yung cellphone ko kasi peke, kaya walang Pinterest dito. Sa Google. Sa Google. Sa Google. Mag-google ka. Meron nga. Pero wala naman yung straight. Napaka-i-ganan. Binutuya ko. Ito kasi nakaano na siya Pulupot. pulupot, kaya dapat straight para i-gan na ito. Yung nasa kamay mo, sa braso, maganda din yun sa paa. Ito kasi, Pero parang, alam ko yun, straight pero yan. parang Oh, masakit straight yan kasi din. ang Sa laki. implant nila. Sa ganyan. I-gan lang, oo. Naghahanap ako ng ganun. Hindi na naman na. Pero ito kuya, pwede to siya no, i-band mo lang siya. Alin? Yung ahas. Oo, pwede naman yan. Kaso mahaba. Kasi ibaband mo siya. Mga basa. Malaki talaga. Mahaba talaga yan. Sakit yan. Tagal ka lang. Tapos, Sabi sa'yo, bulati na lang eh. Lagi kami moderator ko. Sabi sa'yo, bulati na lang. Ayaw mo maniwala. Hindi naman sa pira. Kasi yung mga may picture na ano. Ayun. Pero gusto niya. kung busi ko lang, kung mag-ano ka ng lian. Lian mo talaga. Ito yung birth pa yan. Ano sabi na bumili.
Nakita na yung madam, di ba? Oh. Titeksi mo meron eh. Hello guys, good morning. Natawa tuloy. Ito, ito. Ay, Oh, pwede. ito ba? Yan. Parang matakpan na. Diyos ko, yung viewers ko, anak ko agad, mama. Hindi na, first time lang, ganun. Try lang ako, nak, try lang. Sure ka nang hindi mo bubulo. Henna lang yan, henna. Bubulo mo din yan. Henna lang siya. Nanag. Huwag kang malikot. Ano yung ano? Nak, huwag ka maingay, nak, ha. Pagalitan ako ni kuya mo. Ano, hindi mo... Nag-isip ka ba? Sabi yun nun, tanda-tanda mo na mama, nagtato ka pa. Uso yun dito sa Dubai na. Pero anak, ang dami din tato. Nagpatato. Hindi ako nakagalit eh. Uso nga daw eh. Open ka sa mga anak mo. Dapat, yung mga anak mo open. Tropa kasi nila magtatato. Gusto talaga nito dragon. Oo nga, bakit ba angas? Ginuang. Maganda pa yung Sige, sige, sige. tiger. Ahas yun. Dragon na lang. Maganda ko yan. Maganda nga siya, pero hindi ko maganda. Hindi. Maganda yung ahas. Itong utak dito. Parang puwan. Gumadalo na. Gagano na. Oh,
anong ibig sabihin ng shh, huwag maingay, gano'n. Pero tingnan niya. Tay-tay Diba, dito. ang ahas pa Hindi ng ako makapagtatawa kasi sakit na ito. Hindi na ako kikibo. chat ko nga siya, text yun. Hindi ko kami Kausap ko. ngayon. Naghingi nga na advice kung ano siya bukas. Papasok. Mag-leave siya. Sabi ko, di mag-leave ka kung hindi mo kaya. Ito pa, alis naman siya eh. Yun nga, namaga talaga ang pani eh. Hindi pa daw available yung x-ray niya, hindi pa nalabas yung pinagalasan. Kami na nasa naman siya. Oo, hindi ganyan. Hindi saktong kasi naman. Hindi naman siya nakapagpagdala mo. Pag pangalan kuya, magkano bayad? Isang daan. Sino papalagay mo? Builit mo, gano'n. Isa, marami sila, di, marami din 100 yun, gago. Wala ka dyan. Ganyan lang talaga. Ikaw, hindi mo siya nung nagpapaniwala sa mga ano. Ganyan lang kami magbiruan. Sila nga, bilog na bilog na kung magbiruan pa ako. Hindi nga natuwa ko dun sa builit. Ito builit. Boylet kasi mas bata. Hindi kayo boylet. Mama sample na. Mama sample, ikaw matanda. Ganyan. Pwede rin magpatato ng kilay. Meron, meron. Ganyan din lang. Sa sabo naman yan. Hindi ganyan, yung sa kilay. Buang ka. Ano gusto mo sigsag? Kaya naman ako. Magpumag sa mga ano. Sigsag? Gusto mo? Hindi pa ako ano yan. Normal pa lang. Buang. Normal pa lang ako yan. Ako hindi pa makapos na lang ko yan. Hindi pa makahanap. Ang ending nito hindi ako Bahala ka. Hindi lang ko yun. I'm here in Satwa. If you want tattoo, come here. Kamang hiya, gano'n? Kamang here. Kamang hiya. Hi, Naje. Haji, Haji. Hindi ako nga mag-ano. Oo, mag-live. Ako nga mag-ano sa ano na. Kasi mas marami kang viewers eh. Here in Satwa. Hindi lang sa malaki na mataas eh. Ribbon trading building. Si Kuya alive ba sila? Pag iba nila home service. Home service. Doon sila sa labas, doon sa may park. May shop din kayo kuya? Pero dito lang. Mahal mag-avail ng kukuha ka pa ng mga permit. Mas mahal ang siguro hinihingi ko ni kuya. Kung may ano sila no? Hindi allowed dito. Muslim pa. Wala bang tattoo shop dito? Kasi yung friend ko sa sa Abu Dhabi, yun din, sa bahay din. Yes, tapos na, Sige. Mabilis na. Ay, naiyak yung anak ko. Bakit na? Hindi naman masakit, parang kagat lang ng langgam. mas huwag mo siyang bakbakin ate, hayaan mo siya mag-ano. Kasi mag-ano yan, magbabakbak siya. Kasi sometimes makati siya diba? Makate, Ano na siya pa? papalina. Kabahaw na rin. Ito nga nung ginawa ko, ano yan. Mahirap din siya. Kaya uniform ako, hindi ako makahaluhod, hindi ako makahaganon kasi dumidikit eh. Please ka kasi gusto mo Alam mo, pag naglilinis ako dati, gumagano. Na,
Lalo na pag nasa Tapos na ilalim. po yan. Ay, hindi pa. Hindi naman. Ah, di ba? Ang ganda. Ang galing ko talaga mamili ng design. Di ba, nawala yung piklap ko. Mag-thank you ka sa akin. Thank you. Galing sa ilong mo. Buang. Yung kaibigan ko ate. Yung dati na yaya ng alamin ko. May discomfort siya. Tapos, nagka-operation siya. Buti na mayroon ng talagang insurance niya. Kasi bigas ka lahat na. Wala siyang ginawa. Kasi dito. Dito sa Dubai. Ano kung dito ko dito na lang din na tayo. Yung sa stone siya nagkakabaw na. Gumaganda yung ano. Ganito ng politics. Nag-chemo ko siya kasi. Sobrang nangalayat siya kasi depende pala yung sa katawan niya. Nagkakayaan mo yung mga. Pero kung ano yun naman, okay na siya naman. Oo, kasi ang labas yung namin pang araw galing sa surgery. Yun lang ang maganda yung ano ko yung tulong sa mga. Yun na lang yung kasi di maganda yung ba't may ito na alaga namin dati. Bagong ako nagkaroon ko yung alaga. Ano kasi nila pag ganun di ba ang bata mahilig mag-ano sa May buko. napansin nila sa masakit. Tapos nung nakakaano nila, bakit nagbuto? Tapos nagpa-check up siya. Yun, nag-start yung cancer.
Bisaya din si Solda sa City. Wala na City pa. Kaya nasipit ko siya. Ito sa pagabian na. Ano? Hindi ba? Ganda ng bahay nila doon. Malapit sa ano? Malapit sa bahay. Ay, doon naman din sa talaga. Dala. Binigyan siya ng ano, sasakyan mo. Binigyan siya. Kasi nagbuti din. Naiyak ako. Kasi nagbuti din tao. Ba't ka naiyak? Ano ba yan? Si Darat nagbigay ng ano. Sino? Mahalin na sasakyan. Sino? Si Darat. Sinong darak? Yung kagugod te. Na ano. Yung sasakyan niya binigay niya din sa tao. Bigay lang niya. Hindi siya makapaniwala. May vice ganda nga dito, ah.
Pero sakit mo. Dito siya ba? Ang ganda. Word pa talaga. Sana namimigay ng kapatid. Awan bitin. Ito po yun. Ang daming ano. Hindi ko pa ano yan. Nakaalim. Nakapili. Nagtrabaho yan. Kaya, pag ganito po, magkano po yung ano ninyo? Gano'n lang. Po? Dito siya. Dito lang po. Gusto niya talaga ah. Hindi yan ahas. Ano ko ba? Dragon. Ngayon nag-improve. Dati kasi bulate. Sunod ahas. Sunod yung drag. Kasi kung magpapatatlo naman lang kasi ako. Asa bagay. Magkano po yan? Uy, Okay. ba? Kasi tutlo ko na yun. Uy, dragon talaga. Ano kaya kusa? Yung may sabi na, bagsak ahas. Mag-dragon ka na lang, eh. Okay po naman ang Gano'n layo. kalaki? Mukha ko na yun. Gano'n It's lang. nice. Ganito. Ano ba? Kaya pala eh. Sa... Dapat may list ng gutak. Tatlo kami eh. Wala pang ano. Pang ano ba? Mga 500. Ang kamuhan. Malaki yan eh. Ang gusto. Mabusisi din kasi siya, no? Dami, Oo. mga details. Maano yan eh. Pink. Pink talaga ang kulay ng dragon. Ayun o. Hindi may bulaklak. Ay, oo, maganda. Parang Chinese, ano siya, Chinese dragon yan. Ay, no Chinese, Japanese. Japanese dragon. Bakit hindi na lang kay si Goku ang ilagay? Cute din naman yun. Siguro. Pag gano'n, magkano yung 200? Red lock na siya. Ako kasi may kulay. Yung baka po yung 350. Alin? Ito po. Sobrang details. Mababa na. Ridiculous po kasi. Sa bagay. Hindi po, hindi po. What is this? Tattoo. Lapit lang naman. I like tattoo. Gano'ng kalaki ko yan? Dito po ba? Sakop. Ikaw, saan mo gusto? Ito ba? Dito po. Dito. Dito lang. Dito. Ganun. Sayang yung ano mo. Yung sa kanila ko yung magkano? 150. 150 po? Oo. Ay, salamat. 150, 150 tapos 450 sa akin. Talagang gusto niya kuya ang dragon. Si Goku kaya ilagay mo kuya. 400 sa kanya kuya. Sobrang details. Hanap ka na mas hindi madetalye.
ma-details Eh, mo. Tanggalin mo yung mga block. Saan Hindi yun? kayo gaganda. Dito sa nagtato sa'yo. Si Kuya Jun. Si Cappuccino. Siya, dito siya nagpatato, di ba? Mm. Ayan o, si Kuya Jun. Pati mo si Kuya Jun. Ayan. Sino yun? Yung tinatuan mo rin. Ah, Kanya ka na ba ako? Ito nga siya may gawa nito. Sige na, kuya. hanap Kasi ka babalik ng... pa rin naman ako. Babalik. Ako din, dito. Gusto ko dito. Suki ka na. Naku. Sabi nga nila, ma-addict na daw ako sa pagpapatato. Tagal-tagal na itong pangarap nag-live ko ka ba? yan. Nag-live ka ba, Ani? Oo, ito, nakalive. Nag-view siya? Si Oo. Cappuccino? Tapos makita ko dyan kapatid ko, no? Hindi mo sila Nice. Oo nga. Ma-addict na ako sa ano sa tato. Ito yung abat na. Yan ba pakabiran mo? Tapos na ako, Kuya, ya? gusto ko mawala yung Gusto siya kulay. Hindi pa ako nakapag-desisyon. Gusto ko mawala yung kulay para. Tapos ano naman nilagay mong name? Hindi. The present. Saan ka palagay? Dito sa paa, yan o. Kuya, last na tawad, 450. Tapos na ako. Sige na, kuya. Sobrang details, mapapa na nga yung tigay Sige ko. na nga, may bandit na. Mag-withdraw ka na. Pumunta ka na. Meron ka naman. May cash pa siya. Si kuya. Okay, next. Kasi maganda naman eh. Kasi gusto ko yun. Diba, dragon Buti siya? nga naman. Ay, nakaraos na ako. Ang masakit pala dito lang, oh. Sa may buto. 100, Picturean ko lang po. kuya kasi. Ano niya? Char, new model. Marami. Oh, ikaw naman dito. Hindi, kamay lang sa akin. Diyan ako. Gusto mo sa labas ka mo. Ay, kuya, painom na naman. Oy, ako nga hindi uminom eh. Meron naman sila kaso eh. Ako nga hindi uminom. Bakit ako? Bakit mo? 30-20. Ano yung 30-20? Sakit oh. Nice. Mamaya na. Dream come true. I have my tattoo now. Friend pa nila. Papasok mo sa WhatsApp niya. Ikaw na, ipasa ko dito. Uy, naupo. Hindi, uy. You like patan? What patan? Patani? Siya patan. Ano mafi arap? Siya patan. Patani arap. Huwag mong i-ano. Yung na ano ko na masakit dito. Ayan na, lang. Sa may buto. Char. Maganda Ito talaga niya yung dragon ba? Ay, Kasi pistol. So, hindi pa siguro ko na lang pinalagay. Kasi pag Naghimahi. Hami-hami. Way. Pwede sana kung bata pa tayo. Nga naman dagtigulang. Basta ba kaya? Enjoy lang. Sana. Hindi na tayo pa bata. Patanda na tayo kaya dapat enjoy life. Break the age. Pasa ko sa WhatsApp mo. Kuya. Yung sa kanya. Salamat. Natakpan yung peklat ko. Hindi na ako magmumotor.
Yung maganda kasi dito, may mga flowers. Pink. Oo, maganda nga siya. Pero Matagal napaka-ano yan. niya, Tagal napaka-titi matapos. niya, no? Sige lang, kasi hindi na kasi ito may pag halimbawa papadala Dapat ako may ng name iba, yan. which is hindi ko masyadong gusto. Hindi na ako na mababago. Dapat yung satisfied ka. Dapat may name yan. Huwag na, maglagay ko naman kasi Sa garik cover ka naman. Hindi naman, puro cover ka na. You will never said. Cover up. Cover up. From. Ano yung tama? Sa inyo lang. Nag-lam ka pa, ate? Ibigay na rin. Eh, bakit wala po kayo mga ayaw niyo po ba? Meron siya. Oh, Tapos na daw siya. Ang masakit dito lang. Siyempre, kasi may sumibot ka. Tapos magpalagay ka uli. Pangalan uli. Tapos ikaw Ito, bagot eh. Tangi. abnormal. Ano pangalan ko yan. Combination. May pakumbination. Ano yun? Kaya nga expiration. O di dapat ilagay mo dyan expired. Di ko ayaw ka po ano. Lagi. Kay ate ko nung Teka, ate ko. Si ate na yun kasi. Ako talaga first time ko virgin. O virgin naman talaga. Wala naman akong totoo. Nagpapakita ako kay kuya sa next ko. Nag-next na agad. Hindi ba yung naghilom? Hindi pa naghilom? Kuya, gusto ko bento sa susunod. Magkano to? yeah. Oh man. Pero dito din kuya. Magkano ganyan? Wala pang 250. oh para pag inunan mo. Hindi ba magsakit dito? Mamagay. Lalo lumaki na yung pundo Lalo. ko. Natawa tuloy. Lalaki. Baka liliit pag natusok. Ay, puputok. Ang silikon ko. Silikon. Joke lang kuya. Handa mo na yung braso. Kapag Sayang customer yung braso mo. Kinasasayang dito eh. Matanda na nga tayo. Maganda yun sa legs mo. Gusto mo ka dito? Hindi dito. Sa baba. Hindi, meron dito sa balkon. Ah, mayroon ka. Layo ko. Stress ako. Stress. Tara, yes, isa. Stress ka agad. Kasi Wala lumalaban ko na na kasi kasi. ka na nga. Ako naiisa siya ako sa kakapili. Sabi mo snake. Kaya ayaw nag-snake. Mag-dragon. Sunod. Siguro na. Malay ka ko yun. Alam mo ba, nang gising ng alas 6:30,
Ang aga-aga mang gising, anong oras na ako natulog? Alas 3. Diba? May tattoo siya ba? Ang masakit mo pati niya. Astig. Ah, diba? Sabi ko sa'yo maganda yung design. Hindi mo siya masyadong May light up. Tangan, bago na naman. Buksan yung light up. Hindi, may light up. Paano ba ito buksan? mga ka-birds talagang sana all nag-UC. Hindi kasi, Alam mo, pang-alis din yan ng sama ng loob. Ganon. Ay, maniwala. Di huwag ka maniwala. Pag Mas stress grabe ka. pa dyan. Mas grabe pa ako dyan. Yun sa akin. Bato talaga. Pero nagbagong buhay na si Inday kaya gano'n. Ate, ano yung ano ko? Ano yung jacket? magkapatid ko, kakapot ako, pinapapunta sa kanila, tikurin mo yung ano mo dito. Yung, Hindi, busy ako, tulog ako eh. yung, Pagkain ng nilog. ah, Tapos nila ng umaga. Sa amin, eh nakutulog kasi ka, ayaw kong lumabas kasi hindi ko yan. Tapos dito pala ako sa sapo ng papatampo. Eh, ano naman kasi, mabuti mo sila kaya may mga partner sila, no? So, hindi sila naman ang buwan. bakit ikaw wala? Service lang. Dito? Wala talaga. Tsaka, hindi ko naman prepared mo. At hindi naman lalaki yung ano. Ah, Babae mo yun. okay lang. Logan niya. Kaya tayo magpapakita. Page na tayo tayo lumitan. Panigar dito. Dapat laban mo dito. Actually, dito. Tama ko. Sino babae sa kanila? Goodbye. Goodbye na. Goodbye na. Ano yung ex mo ba yan? Ayun. Tagal na ako nakamove on ngayon lang. Pagkakato ka ng bagong pangalan. Ano man. Ay, mabilis si Kuya. May gumawa, no? Ay, mabilis si Kuya, no? Yung pala po.
Batayin ka lang. Ay, natis ko lang. Tagal na rin eh. Naman ako ng alago, no? Isipin mo na lang kung gaano kang binago. Ay! Makakamubon ka rin. Narawa na siya. Ngayon ko lang alam masakit pala. Nagbibideo pala si Kuya yung voice ko nasira. Yata. Sabi mas maganda yan. Mas maganda yung tablet. Dito, dito. Dito pa. Meron na siya. Huwag mo isa pa. Then, non-stop. Nagagandahan ka lang ako din ate. Ang galing ko talaga. Sabi ni ano, niya rin, kanya daw yung picture. Sabi ko, hindi ah.
bala ka dyan ako nga eh. At least pinapagawa ko. Masakit? Hindi lang. Mas masakit daw yung nabigas sa bibig. Nakaganito yun. Ngut-ngut. Oo, ngut-ngut. Masakit na masarap. Ay mo, ulit pa ako. So next. Ate, ang tubig. Yung tubig. Ay, ginuo ko ako nga. Binali. Please lang. Hindi, may baso po dyan. Ay, tinapon mo. Bakit ako hindi ako nasaktan? Nasaktan kasi siya kasi ano yung kanya eh. Natabunan niya yung ano niya. Wala na yung ex niya. Kaya buti yung sakit. Yung lalamunan ko. Thank you. Akala ko ba, ano ka na sa tatlo? Ako nga first time. Baka naman nakaibig ka na dyan. Grabe. Yung kayo, matrabaho yun. Manda-handa naman. May ilang oras din. Depende sa client. Kung ilang client ka. Ano ba? Ano ba? Parang ewan eh. Sabog pa yata eh. Sabi mo, maganda na may trabaho na. Sabi ko, magandahan na ano siya kasi matrabaho yung sa kanya. Ah, Saan ka ba, Day? ay, nasa planet Earth. Diba? May pulso kasi. Si Babo. Sikat to si Baba, no? Ano ba account nito? Ang dami nag-ano ng kanyang ano. Hindi kayo sa stepping niya. Sa stepping niya. Pinalo ko yan eh. Eh, marami siyang ano, hindi naman siya lang. Hindi, nag-live siya. Nakikita ko. Oh. Anong account niya? Nasser ba yun? Nasser 05. Tingnan mo. Nasser 05. Badyan. Yan. Wala naman. Diba siguro ibang babae mo ito? Ano naman yung gawa sa Bigyan. Oo nga, saan niya gawa bigyan? Sabihin mo sa slim.
Ahas. Ang boy-boy na. Ano pa? What is this? Connected po. Where may kita po? It's that. Masakit? Kanina sabi mo hindi masakit. Ay, naburan na. Cover up na kasi yung sa'yo, diretso lang yun eh. May kulay na yan sa'yo? Where you make that? In my legs. Here. Charot. Namanig yung kamay ko. It's next. Ang hapli. Tapos susunod palagay ako dito. Palagay siya dito. Kayo may kasalanan nito eh. Maadik ako. It's a strong woman. And then she is next, and she is the one make now. And he ain't finished. Masakit. He's crying now. See? She is crying. No, I'm not. Kita mo ano yung sa Yes. It's December. Hindi is a strong woman. Iba ba sila? Ano po? Pasensya na na late. Dahil may naunan na. Pasok ina. What do you feel pain? Ate pa rin po. Patatalipin. Ako ba po? See? We have a lot of customer. Tingnan mo po. Oh. Ito gawa na Please, natin. God. Saan? Ay, wala ka. Sarap ba? Akin, first time. Pinipresent talaga. Oo Hindi pa ako dahil kinagawa natin yun. Ay, ilongga ka? Oo. Ah, Itong gano'n ka na. ano? Ay, ilongga. Oo, di ba? Wag ano ka na, pinamili ka na. Try lang. Kasi alam mo,
pala yung pinakawalan. Maliit lang yung papagawa niya. May malaki. Goodbye na. Tapos na, move on na. Pain? Pain na po. Palagay uli. Oo, nakasabit eh. Kung sabi sa'yo, magpapalagay uli ako eh. Ay, ang ganda ng design niya. Sa next na patingin daw. Indirex ko yung ibang indirex ko yung mga dahon na iba. Lagyan ko ng 3R. Ano nga? Sa kanya nga eh, si Goku. Sobrang sobra. Gusto niya ng Dragon Balls. Dragon Balls yung gusto niya. Ayaw mo kay ano? Kay... Ano ba yan? Sino si Mujako? Niya ti purpose sa tatatan niya. Ining cabin mo tiko. Ata ni... Babal. Ah. Ambang ko kami lang yung Ah. Naman o agas ata. sabon. Ah, okay ang... Gabi tapos eh. O, di wow. Di ano, umalis ka. Ano na? Hanggang may Manilo. Ay, Wow. ay, ang ganda. In Albar siya. But I'm ngayon is at work. Maganda siya. Ang ganda. Kasi kinover niya yung ano. I mean, parang hindi na nga siya, no? Nawala, no? Ay, nawala. Oh, next. Yung Dragon Balls mo. Wala kaya na nag-print eh. Ano na yun? Diamond Baker. Ito na lang bilhin para mas Ano ang pangalan? Ikaw, nagpatato, ilang beses na nagpatato, uminom ka ng tubig. Ako, hindi mo naman tubig. Kuya, nakuha niyo na po. Sino po bang next? Ikaw, ang Dragon Balls. yung Dragon Balls. Kuya, kunwari yan i-print mo tapos yung ilagay mo si Goku. Yung may hawak. May hawak na. Hindi. Ako first time din eh. Hindi masakit. Mas masakit daw yung nabigo sa pag-ibig. Hindi ka medyo nakasya kaya. Una lang, pag puso May kunting ano na. magugulat ka. Kunting kirot lang. Pero masarap siya pag ginagano na oh. Masarap. Next, Dragon Balls. Alam mo mas maganda dito. Dito yung lagi. Doon nga. Mas pagla. Ay, dito. She's next. Paano ka naman? Madami hindi ako makagaling. Ikaw na si Mujako. Lagot ka bukas pag nagtrabaho. Di ba nagdito lang ng t-shirt? Kabira niya. Pero lalabas yung ulo ng Dragon o yung... Ang hirap na kapag ganyan. Nakakaya sa mga amo ba? Yakuza. Paano lang. Uniform pa naman natin. Hanggang dito lang. Masarap. Hindi, meron pa nga dito. Hindi ako ba na? Nakita naman yung mga. Hindi naman ibig sabihin, hindi naman nakakapito sa attitude yun. Ano? Ano sabi ng iba? Tattoo is an art. Oh, yes.
Kami ay. Yan. Pakialam. So, puri kasi pagkataon na muna. Ako talaga matagal ko na pinangarap magkaroon ng tato. Sino tawanan niya ako ng mga anak ko, sabi mo. Ako din, yung anak ko, nag-live ako ng memood. Sabi ng ano, di ba, tatlo kasi sa nasi anak ko. Di ba, bakit sabi mo naman, never kami magpatato. Ba't ikaw ay magpatato? Para yung anak mo, ganun. May tato na rin siya. Saan yung tato ba? Pero maganda naman ang trabaho ko yun. Ganda nga naman. Kulido. Yung dyan, tinatawag, may ano, yung kaibigan mo, sabi niya doon may kilala kami dyan sa Satuaring. Sabi ko yung doon ba nakatira sa ano, sa building ng building. Hindi daw. Tapos, doon na muna kayo. Ganun. Sabi ko, doon na kami sa ano, istig mo. Sabi ko doon. Meron ako old customer na pumunta sa iba. Oo. Galit, Kuya, basta abangan mo ako dito ulit. galit na galit. Nagalit po. Bakit, kuya? Ako kasi yung gawa ng ano, gusto pa-cover up sa akin. Sabi sinisingil ko siya mas. Eh, syempre, pag iba ang gumawa, syempre, pag iba gumawa, parang ano yun eh. Kasi yung cover ko. At saka yung pag-cover na ano. Nung una nakikipag-deal kayo sa akin. Oo, tapos sa iba magpagawa. Paano kayo? Kasi kami kuya, kagabi lang kami nagplano. Ito na kami ang time. Sabi ko, 8 o'clock dito na kami. Di paano, nagisingan kagabi. Ayun, tanghali na gumising. Nagising ng ano, yun. Saan ba? Dito lang din tayo, te? Saan? Sa Pawan. Malapit lang sa amin, Albar. Albarcia kami. Yan, sa mga piloto, sa NBC. Sa Albarcia kami. Stay-in ko kayo, stay-in. May wala mga amo ko, wala amo ko pang gabi. Then, naging ko ng mga tao, baka na ingay-ingay na. Ang gulo. Next, Dragon Balls. Yung kinabahan niya natin. Ay, sus. Ganun. Yung anak, biya ko ganit na. Sabi ko, kabahan ako. Sabi niyo, hindi, mas Saan? masakit yung nabito. Malaki o Mas masakit yung mas malaki. Mas malaki yung Okay, sa tingin natin. Ano lagay mo nga dito kuya? Ang laki. Baba ng konti kuya. Diyan. Malaking konti. Okay ka. Pag gusto mo pa malapit. Eh, gusto ko kasi yung satisfied. Kasi, pag ipaka-cover na madubli yung gasto mo, kasi hindi yan nagdagdagan na. Ayun, sa ikaw, Hindi, Sige na kuya ha. It's your choice naman eh. Be happy. Dubli kasi kuya doon may nag-aaral. Busy yan lang. Alam mo, maiksi lang buhay natin. Kaya, dapat Huwag kang happy. magdrama. Huwag kang magdrama. Eh, totoo naman na. Oh, ano gusto mo? Dinit-dinit ito ganun na. Meron din po. Nag-inquire, nag-ano sa amin. Couple, mag-asawa sila. ang si ano. Si Merbet siya kasi. Okay lang kuya kung ibigay ko yung number na lang. Diretso mo lang. Try mo na makasipin kung bakit hindi naman itong buhay. Kung ano po yung design sa ano lang. Pero maganda ba siya? Ano mo yan? Huwag na lang ba? Ay, kalitan mo pangalan. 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 Yes. Ano lang mo. Hindi mo naman okay lang talaga naman. Wala kang sayo. Gamay mo lang. Haba na to customer here. Mag-bet siya. Tumaga. Kasi cover up niya. Number kasi. Namula na yan. Hindi ka Ano ano, nagpupit? hindi ka ano kapag palipas. Ano sa akin? Meron ba? Yung mga tapo na yan sa malikot. Dito, meron din siya dito, oh. Ay, wow. Siya nga
siya. Ay, dito yun. Siya din. Ito. Siya din. Ito. You are too much. Ang palagay din sana ako ng ganyan. Yes, Kaya lang, Jeremy, kita to. nahi ako sa amo ko kasi sabi ng amo ko. Sabi niya, dito. kaya ako bilo ako tago naman ng mga t-shirt. Sabi kasi ng amo ko. Yun rin, sabi niya gusto nila ko magpatotoo. Sabi niya pero ayoko. Sabi niya ikaw gusto mo ba ng doktor? Hindi ako. Hindi ako. Kumibo ba? Tumawa na lang ako. Kasi may plano ako magpatato. Sabi niya mga anak mo may tato ba? Sabi ko no sir. Sabi ko yan yung after a week. Nagpatato. Tago. Hindi na ako makapagsuot ng exit. Kasi makita na. Hindi may ano na. Open. Wala nang problema. Sabi ko, mabait na amo ko. Kaya lang ako lang. Yung iba mo, hindi na Kami nga kagabi, dumating sila. Kasi sinis kasi ako. nila yung Gamitin ng bahay. Sabi, gamitin ng bahay. Hindi siya dito. Ingay. Ano lahi? Brazilian. Ay, kaya, open talaga yun. Marami din sa kanila, meron ganun. Mayroon. At saka mayroon din ano. Mayroon din. Yes, good. Brazilian. Hindi siya kinaya, kuya? Ang friend? Marami pa, girl. Anong lumabas na? Good morning. Sa sunod din ako makatuog yung punta. Pag panto ko din ikaw din naman makatato na pit. Saka na ako dito. Saka na dito ako dito. Dito ako. Saka na ako. Ay, vice ganda. 3 star. 3 star. Pero before ako uwi niya. Pero masakit dito siguro. Uy. Try mo kung gano'n tapos pag hindi masakit, mag-3 star din ako dito, di ba? Eh, ako lang. Siya yung ano yung... Subukan mo naman. Paano nakakit? Ako nga, kung pinauna nila, wala pa ako experience sa tattoo. Marami sana kami. Isa, dalawa, tatlong, anim sana kami. Kaya lang, dili ang sahod nila. Sabi ko ba yung hospital, and so na lang. Sino Tapos ba? samahan ko ba Sino? si Annalyn, si Ah, yes. Si Annalyn, si Luisa, si Elisa. Tapos Sa sunod do, pag Ay, this balik. one, lucky. Di parang may kumila kurso. Dapat may samurai. Malat sa Palestine. Sa likod mo. Sa yung pag limang pupundo. Sa likod mo. Marami. Dapat mo mag-short ka, tapos dito, oh. Ano dito? Ayun kasi nagpapatisi sa legs. sa legs eh. Okay, bye. Bye. Magpatato ka na. Ikaw ka. Yeah, words. Pero niya, okay, kasi magpatato ko doon sa doktor sa legs. Bakit? Nababagpag. Sa kanila, mas... Ano sabi? Iba naman. Ay, napupuno na tuloy yung mga arms. Ako gusto ko ba? Grabe. Maganda. Ay, maganda naman yung sinabi ko. Sabi ko, kapag hindi ko pa siya, kung maliban na sa tama nila. Bulak-lak yung tama sa Damon-damon ko ang tigamin na iba. Ulbe yun, nakukuhan mo doon masakit ha. Ako din. Ako naman. Isang, ano lang, isang dot. May na dito kapag May mga... one pa sa Ah, gusto ko dito. May Hindi, una mo na dito. Ako pinaka-color lang. Next month. Ito yung green ko to green. Kasi sa black ink. Ano sinarila? Tapos sa red. Anong black ito ha? Ito lang, may video nito. Wala. Hindi live yan. Hindi ko alam kung paano i-ganon. Tapos doon sila, di ba? Diba? Star na. 1, 2, 3. Mga doctor. Kahit hindi na mga doctor. Ah, doon pala. Sa baba ako eh. Dami siya, no? Kung ano mga tatlo lang basta. Dami. Ako nga, mag-ano. Igutom na ba ako? Kung sa mood. Wala ka na makaw? Bibili ka ba niya? Mga 2 hours. Anong oras ba siya nagising? Alas 6:30. Natulog ba alas 3? Kaya nag-inuman pa sila sa balay.
Di ba ko nag-inom? Ang daya niya. May ice cream ka dun sa baba. Lumabas siya kagabi, alas 12, nagpabili ng pizza, tsaka sabi ko, pinalayas ko lang kami. Hindi, tinawagan lang ako. Tinawagan lang ako. Bumaba ako. Tapos yun, nag-ikot-ikot. Nag-ikot-ikot kayo? Oo, tapos naghanap kami ng ice cream, tsaka Domino's pizza. Gusto ko ng pizza eh. Activity. Maghanap nga tayo mag-ikot-ikot din sa atin, ano? Sana all. Mag-ikot-ikot sa atin sa Albash. Ikot lang naman ah. Mamaya iikot tayo dun sa ano, dun sa may MOA, sa MOA. Ito, lumabas ako. Anong muwang? Sa Mall of Emirates. Ano yan? Ano gusto ko? Ito na lang. Dubai. Speak English. Ang clit. Okay. Kasi makita We are here in Satwa. Ang ganda niya, no? Making tattoo Ito na lang. Sabi siya sa with my friends. Your age. I'm 69. Magpaikot nga. Gusto ko dito na lang. Sa mga naman yung heart. Ilang tattoo pagawa mo, te? Isang heart lang naman na maliit dito. Tapos, yung ano, Isa pa ah. Ito na lang. marami ba na siya yun? Ay, ilong ka din. Oo. Ano kami lungga? Taga saan Kaya siya kayo? nag-giyaya sa akin. Taga saan kayo? Mindanao. Saan ba sa Mindanao po siya? Barbie. Ah, sa Barbel mo, te? Sa Jensen ng bayan Din ko. sa ka. Oo naman di ay no. Nakita gid ang mga doon ug Daghan siya ilongga sa Barbie. Marble, no? pero mas namin Ilongga siya. ba kasi din? Ha? Ilongga. Ilongga din sa Barbie. Mas namin siya lo. Ako ilongga ko saksak sinabi. Imong inestudyante. Sagol si Namin Buana. ang no. Eh, si Buwan naman ako mama. Si Buana imong mama. Mo di ay. So kanang ablo hindi gid nang ablo no. Saya. Mga didakay nang Patingin daw? Malaki? Yung sa paikot. Ay, ang cute. Paikot lang. Okay lang. Maganda siya. Saglit lang yan kay Kuya. One click Madali lang. Alin din. Yun sa kanya. Madali lang. Amo na siya lo libahin. Erong isa. Kuya, nag-almusal ka na? Oo, pinagandaan. Kami hindi pa. Huwag ka lang, te. Joke lang. Uy, tulad. Mag-starball ka tayo. Mga ilang oras po kaya yan kuya? Pang-angkit. Grabe lang oras. Namin na isang oras. Libre tayo, no? no? Mahigit siguro. Pinanser na naman. Pinanser. Mag-starball ka tayo. Amo na lang natin. Magbulalo tayo ba? Sasabahan lang. Saron ako. Yan, dyan kami lagi nakain, dalawa. Magpatato ka na amo sinalo. Kaon, ano, ang sakit. Nana lang colorful mo. Mas madignas din din ay. Ano na tingin na? Oh, pasensya ka na kuya. Kasi nagustuhan ko kuya iba. Maano talaga siya, malaki kasi siya eh. Nana na siya. Maraming mga kaliskis. Maraming kaliskis. Tasing kamay niya ang liit. I-dragon mo. Kaya nga, yung una bulate, sunod aha, sunod dragon. Kayo pa yung magawa niya. Sabi, ay, huwag yan kasi bakit gusto mo ng ahas? O nga, sige, magdagol ka na lang. Sa paa din. So, meron na siya ng ano. Gano ko yung street lang siya para i-design. Wala mo nang nakita. Naka 557 views pala ako. Daming daming. Labis na nasa pa. Dapat pala yun pala yung, ay, bibidyohan kita, yun pala yung, i-ano ko, ikanta ko. Labis na nasa pa. Kaya mag-dragon.
Umay ka? Pagmundan na ka. Ha? Rin, hindi natin rin. Sige, umay ka. Nino sa. Umay ka. Sige. Sige. Ha? Basta lang. Sige. Video sa Ano sila customer? Ano ko sa bahay na nag-ready na yun? Sa paano mo gusto mo? sa paano mo. Wala, is Batman. Tama ka po. Ano? Idlip ka muna. Kasi matagal-tagal ko. Kaya na eh. Idlip ka muna. Hindi ako mag-ready. Yan, pwede ka lang. Kawan ka lang kapag tapos na kumalakat. Sorry. Mag-antay dun sa samin na ano, nara sila. Matagal pa naman. Sali mo saan niya? Ito ka mag-fit. Bumalik ka natin. Yan sa baba. Hindi ka nagawa. 30 minutes lang yan sa inyo, Tino. Ate, 30 minutes lang yan sa inyo. 30? 20? Wala po kasi mga 30 minutes kung ako. Ano yan, may schedule na agad? Hindi. Kaya text niya, nag-send na siya ng sick leave kasi Ang ka na kung siguro na hindi na maabot 30 minutes. Kasi pwede magalaw-galaw. Kayo na. Kita naman kasi yung paa niya. Maga talaga. Oo, maga talaga yung paa niya. O, tinan mo. Bakit naman ba? Na ano siya kakahapon, kasama namin, nahulog sa sagdan. Akala ko tatapos. At naguha na yung paa niya. Nagulat na lang ako may nag-vlog sa likod ko. Tumawa pa ako. May kawawa. Kala mo ganda-drama lang, no? Hindi, talaga nahulog siya. Namaga siya. Wow. Ang sakit talaga yun. Laging lumaki yung paa niya. May luya na kami. Sabi mo. Tricks, yung luya natin, laga natin. Hindi ko ito sa inyo, lukulugan niya muna kung gusto niyo na color. Ay, Hindi ba sana drawing na online pa din? Dahil ko yun. Somebody look to look at the horse. ano na nangyari sa'yo? Di ba mapas mo kayo ba? Huwag naman. Grabe naman mapas mo, oy. Kailan mo ako tubig. Nangapibiyak. Tsaka nagkape ako. Bantay lang mo. Balik, baka malagnat kayo bukas. Ah, Huwag yate. naman sana. Oh, Nabaksin ba? may, hanggang Tuesday lang ang pasok natin. Kaya kailangan may pumasok tayo. Hindi mo. Hindi Ganun namin din. 3 days. 1 week lang dito. Kuya, pipicturean ko lang yung ano ko yan. Yung Dragon Balls. Siguro Ay, rin. talaga, Oh, bintag din. May pantin. Pag nalilino, Bintag. Ano yan? Gamot saan yan? Para saan? yan ba galing na sila? Para hindi pa maga? Sus, magbili na pala tayo niyan. Baka mamaga. Hindi yan mamaga. Oy, para first time ka ba? pasa mo sana. Hindi. Just in case lang. Kahit basilin lang. Mainit kasi sobrang uwi. Yung Vaseline mainit kasi. Ako basilin lang mahal na ako yung sidin. Yung president pwede. Yung sidin mo doon. Ano? Sige, Ito naman ang Pag malapit na siya mag-ano.
Bawal siya hipuin. Bawal ka Nag-12 lang naman yan. Ay, magkano yan? Pag nag-ano ka. 32 po. Okay, ito. Yung president, ano Ayun, yun, ayun, ako doon, meron akong iba. Ma'am? Pero mas mahal ng pusidin eh. Mas mabisa na po ito. Ah, Ate? yung president. Mas mura siya Depende kaya? kasi yun eh sa ano ng skin. May dinig Eh, sabi niya nung president. Ito mas effective siguro. Mas maganda kasi. Ito? Mas maganda Kasi yan may kasi moisturizing. Yan, mas mahal. Mahal eh. mahal na lang. Hindi, sabi nila, wag daw intindihin na yung presyo. Basta safe. Sana ano. Paminon. Kasi depende yun sa skin. Paminon, after dito eh. Tatlo kami. Tapos, diretso kami sa ano, nag-grocery. Kapanyo po na yung mag-sinibal doon. Inaabot kami ng Kapanyo ba? Ipan po. Bakit? Eh, nabili kami sa ano. Sa cruise? Cross. Hindi lang. Si Sharif, nagpusit na naman. Ay, oo. Pumunta daw siya eh. Nag-message mo siya. Hindi ko pupunta daw siya. Tapos kapag ano dito. Lagyan mo ng Sana ha. ano, lagyan mo yung black lang. Black lang. Lagyan mo yung din. Black lang. And din. Saan kayo na? Pag nasa Ano ba yan? Itsura. Nasaan ka daw eh? anong mga nakita? Luma. Ganit. Design yan. Kaya natin na magbalik jeans eh. Ito yan. Bakit? Sabi ko yung kasama namin Dragon Balls pa pala kayo. Sino yan si Sam? Kaibigan ko. Sa Pinas. Huwag mo i-ano yung mukha ko at nga hindi. Yung mga kabiruan ko ba? Naman na baliw-baliw. Ilang araw siya bago mag-ibo? 3 days na. So pwede na ulit. After a week, punta na ka na naman. Kung may ano ka kahit ngayon ay punuin niyo. Walang problema. Tapos pagkagabi, hirap na hirap ako paano maliga. Sabit mo na yung pakamot, diba? Sabi ko, Yan. Kasi nung sabi ko, hindi na ako ganito. Then, ang dito ko na lang ang problema. O dito ako kabila. Kaya tiyahin. Okay. Boring kayo. Tadakad mo na kayo dun sa labas. Bakit naman kayo maglakad sa labas? Gusto mo pa kaming mainit? Baka nang painit. Kasi bagong tutok.
Wala siyang tumboy. Ganda, oh. Dragon Blues na. Dapat may bulang bibig ng dragon. Ayun. Pangit naman ang ano. Ano ba? Goodbye, ex. Bakit baliktad? Ikaw na ang mag-adjust kung paano ka magtingin. Nawala. Nawala na. At least nawala yung ex mo. Maka-ex ka na. Ex mo ba talaga yun? Hindi ah. Sabi mo, pangalan ko yung combination. Meron din. Delisyon Kasi pangalan huwag na kasi magtatuto ng pangalan ng mga boyfriend. Kaya, Maka-advise. Ay, wala man akong boyfriend. Kapag nag-break na kayo, may tanggal na. Call a friend lang. Wala siyang boyfriend pero call a friend. Friend. Oo nga, magkaiba nga yun. Ganun lang hanapin natin yung Call a friend. Hello friend. Come here, Yes, what my love? friend. Galit nga, nagpatato. Galit Pag sa'yo? sure, ay nga, galit ka, bakit? Katawan ko to. Kaya si Winnie. Ganito yung boyfriend niya. Sabi niya, wala lang ako eh. Nagpatato ka na. Sabi niya, sumama na ako kay ate. Sabi niya, ako tinuro. Kasi hindi rin tatiin. Ang ginagawa ko, kaya naman sa akin. Pag ano mo, ang hindi wala yan. Maduling lang sa katawan. Ay, na yan. Dati ayaw ko din, yung asawa ko dati nagpatato, no? Ginumus-gumus ko, nagbukol-bukol. Kasi ayaw mo. Oo, kasi ayaw ko. Hindi, yung reason ko naman, ito, parang na-curious ba? Sabi ko, ano kaya feeling ng mate ako? So, nung time na yun, in love na in love ako. Charot. Nagkwento na ako, ah. Okay lang. Nung time na yun, in love ako sa Inayupak. Nayupak na kasi. Wala na. Tapos yun, Ayaw ko nga ng combination, usap kami. combination name. Meron din sa kanya eh. Siya ang hindi makamove on. Hindi pala hindi ka na mag-asawa. Nakalasing. Hindi ako mag-asawa. Makapag-asawa, may buwak. Bugin ko. Pinahirapan mo sa kalisod sa kuya. Pasensya na po yun. Babalik pa ako. Ano naman dito ko sa kabila naman. Hindi na siya dragon. Ano na siguro? Samurai na Dragon. Samurai na yung gusto niya kasi meron na siyang dragon eh. Pero ang ganda niya, promise. Ang ganda nga. Nag-improve yung bulati. Ay, nag-improve yung bulati. Tapos naging ahas. Ngayon, naging dragon. Dapat Ulay mga tulugan ilun. sa sa susunod yung lion tiger naman. Katol? Yung ulo lang, no? Oo. Grabe naman eh. Ako si Yung Pretty Bird. lion, di ba may buhok yung lion, ganun. Tapos yung tiger, yung ganyan, ganyan. Para katul. Hindi natin si Ann. Tapos mag-sleeveless ka na, maka-jersey ka na ano. Oh, astig to Astig tong babae na to. Naku, hindi tayo pwede mag-anong dito. Bubugin tayo. Tapos yung mga kasamahan ko pa naman sa bahay, mga puro mga trainer. No, trainer sila ng boxing. Oh, di pa kill. Oo, tapos mayroong Indiana doon na tinitraining nila. Tapos nag-ano siya ng mga tournament. Ha? Ano siya ng mga tournament ba? Ang Ah. tawag dyan? Tama ba yung pagka-pronounce? Ano sila? 5 sila? 4 ba? Mga lalaki. Doon sila sa kabila. Yung sa partition.
gusto kong ilong nabis. Bakit? Sabi niya kasi punta daw tayo. Sabi ko, no. Yun. Tinawanan ko lang siya. Ang layo-layo kasi, uy, sorry siya. Usok-usok ng ilong. Naubos na yung ilong niya. Ay, gabi. Oo, Bacardi at saka ano. Bungso ininom nila. Anong oras Naabutan na ko pa sila sa baba pag uwi ko. Nag-ano sila nag-chai. So, anong oras talaga kayo natulog? Alas 3 na ako. Looking in the eye, to the truth. May gawa na palang Grand Center. Umay ka man, umulit ang kuryente, lumakas ko man ito ah. Third, room 302. Discount ka lang. Gusto mo mag ano pala mo? Pinang, yung omak, yung isa. Yun. Basta, Sandra. Ngayon, at saka yung sa ating lahat, okay? Sige, ano. May kawawa yung isang daw. Hello. Mag-start na? Mag-start na ka mo? Damo sila customer? May massage sila? May massage? Si Max nila makamassage na? Dili na saan dapat pagpababa ko man na may customer ka. May isa pa, tapos kami. Basta after to, makat na kami dyan. Pila ang ilangan ba? Ilangan ba? Hindi na sila. Complete na? Wow. 360. Okay na. So, sige na. Mabat na kami na pagkatapos. Yung isa, nakastart ko. Pwede ba niya? Ako si Anay. Dalawa sila magpapilala. Yung isa, si Neriya sa nila. Nakatamatay na siya. Nag-start ko na yun. Ang hinating yung Pero may pagkakas din sa ano doon sa si Bernard sila. Ay, si Winnie pala itong nakikita sa akong sa piyo. Ano yan? Saan mo yan ilan? Sa apps? Ay, sa Google? Ay, sa ano? Saan banda yung anong pakita? Sa ano? Sa Play Store. Wala nga Play Store. Di ba may Bakit? bind man do nga daw puro lang daw black nga ama mo tapos tangan mo lang sa daw red na. Ambot lang. Ay, wala na siya. Ayan o. May data kayo sa wala. Ano na? Wala. Ay, dito sa balay yung ginagawa sa store. Lain mo mo lang go. Ano ba to? Ako nga, may gato nga mong bakit mamaya nasa kinansin. Cancel may book. Kita ba yun? Ako nagtataka dyan sa mga term mo.
Ano ka ba? So, my turn. Excuse. Sige, noo ko. Ba't ako hindi? Ayun ba, sa'yo yan, Kai? Oo. Kakainom siya ng tubig. Matulog ka muna. Mag-tiktok na ako. Kasi, hindi ko guguha ako. Sakit. Ba't ano? Kalimutan niya eh. Look me in the eye. Thank you so much. Akala ko hindi ko usap. Yung buhok ko parang nilang. Ano ko ba kayo? Ilagay ko yung before and after. Before and after. Pwede ba mawala yung ano? View light? Oo. Paano? Pag mas proud ako na ngayon yung pagdanan mga pusing-pusing. Okay. Ako din mo palagay dyan. Seven. Umpisa na. Seven nga seven.
41K na followers. Ilang followers? Hindi ko nga alam bakit naging 41. Hindi ko nga alam bakit naging 41K. Dumami. Saan ba? Ganito po. Saan ba yun? Dito. Nandito? Apo. Ang sakit niyan, te. Ayan na, ayan na. Ayan na siya. Sa Mexico? Oh, isama mo ko yan. Ayan na si Dragon kung, Ball. kung masama siya, isama mo ko yan. Wilson, Masakit sino ba kaya ito, kuya? Nagtitiktok sa'yo sa Wilson. Sakit daw. Ay, 16K viewers. Ay, yung ano, heart mo. Saan banda? Saan ba mas maganda kuya? Pag maganyan. Dito no? Kung alay. Sige, ano niyo po. Dapat ganun, oh. Ayun, meron eh. Kailan ako flowers? Oh, gusto ko dito. Ito. Oo, dyan. Ano ba? Si Marlene. Si Annalyn. Oo nga. Ako din. Sakit, guro na. Uy, Manipis na daan din, di ba? Namin ako na ako ng sakit. naku, ang Dragon Balls. Wow, nice. Ay, ang lucky talaga siya, babe. Malaki siya. Pero ang ganda. Parang anak lang yung bulaklak ko. Break time na si Kuya. Kuya, pwede tayo kung isang ganyan? Salamat. Nagalang yung kamay ko eh. Nagwewel. Nagmamanas. Ano ang gusto mo? Videohan ko, tapos hindi ko naman kunin yung mukha mo. Diba? Ang ganda. Dapat may bola yung bibig niya, oh. Hindi kaya apple.
Lagyan ng apple funny siguro, no? Oo nga, joke ba? Papapamura talaga si kuya sa atin. Lalagyan ng apple. Nice. Baka din, nabili mo si Unba. Eh, Sakit ba na, uy. ganda sinula, ganda ako. Paninong gano'n, no? Diba, sige, gutom na mo ate ba? Sus, nagkumik. Lawas o. Ah, sa... Ayan lang, Dire, oh. Basta ko naman makaigo, liwat at... Ah, dire siya halin mo, pakatugid ang Ano ko, picture lang. Ayaw, sila kong nangubay. Ang ganda pa. I want like that. Hindi ko carry yung salit talaga. Ah, dire siya. Pili-pili mo, lo. Dire sa mag-start. Paikot pa, anak. May ilan siya, lo. Pasunod, lo. Hindi. Ano mo kayo? Sabi sa kung may kulagin mo. May gamay lang ha. Dami siya, lo. Kaya libre, lo. Ano siya, lo. Ayun, ganyan. Oo, ganyan. Papalagay din ako niyan. Pero yung sting niya, ano, pangalan. Ganyan, may mga ganyan pinsan ko. Yung sting niya, yung pangalan. Ano naman, ano? Baka mo lang po. May headset ka ba? Ginagamit mo? Ayun, oh. Yung tinik. Masakit pala kung mga ano. Pagdugan siya. Bakit isa lang? Umabot na siya sa... Yan na lang. Isahan lang yan, ano ba? Pwede to, ano tawag? Ano nga naman, hindi. Headset nga eh. Hindi kasi merong Binu- headset na ano, pang music lang. Walang phone. Paliwanag mo nga. Walang microphone. Ganun. Yeah, ready na siya. Kuya, lagyan mo nga naman sanas. Ang nga. Yung bibig. Lagyan naman sanas na pula. Dapat yung ano, yung nagbuga ng May pero fire. pula ang ganda, promise. Tinood te, basing gatik-atik lang ko ni Martin. Lagi. Maganda talaga siya. Parang gusto ko din yung ganyan, pero bulate. Pero meron kang cute. Anak ko lang, anak. Yung ano, alam mo yung palabas na ano, yung dalawang ahas ba yun? Chinese. Ano ba yung tawag doon? Yung kay ano? Kay Jet Li. Gusto ko rin yun eh, yung ahas na gano'n, yung white. Okay. Parang kang siga, tingnan mo. May pagka naman to. Pero ang ganda. Tapos makita ka sa YouTube. Naka-YouTube kayo kuya? Eh, kung hindi ka naman followers, hindi mo makikita. Pwera na ako Ano mag-search ba yung... ka. Ano, follow ko nga si kuya. Hindi tapos hindi ka naman manood. Dapat manood ka. Sige, ano po ba yung mamaya? Ano po ba yung ano ninyo? Bakit ako hindi ako makapag-subscribe? Subscribe. Nakapag- Baka Baka hindi kailangan ka sign naka-sign in. in.
Meron akong YouTube channel dati, no? Nakalimutan ko yung Mag-sign in email ka sa ko. ano, eh. sa YouTube. Para Hindi ko na Nakalimutan ko yung Pag email ano ko. yun, ano Hindi, ano mo. Ate yung, di ba may ano ka, may Google Okay, Account. babaan niyo po kaya makikita yung kilikili ko na ma-shock kayo. Okay lang yan. Pang 1 million ba yan? yung nag 1 million sa akin, ano eh, may, yung nag-join kasi akong mabuhok, grabe buhok. Para unggoy. Ha? Kaya Ginano lang naging, niya yung kilikili tapos niya, oh. tinaas ko yung kilikili ko. Bakit ako wala? 1 million views. 1 million views. 1.1. Puro kalokohan. For fun na. Alam mo, huwag tayo Mas- magseryoso sa buhay. mas ano nga yun, mas ma-viral nga yung mga kalokohan. Marami akong videos na nag-viral. Ano kita sa May TikTok ka rin ate. hindi. Ayoko. Hindi. Ikaw ate. Minsan. TikTok din. Minsan. Hindi Ganun lang naman. Ano lang ang stress? Ang stress lang. Pag galing sa pag, ano na trabaho. Alam ko na sikreto nito. Hindi na pinapakinggan yung tunog ng cryo. Dapat yung karayom na pinangtatusok saan kahapon. Yung ganun kahaba. Hindi ate. Ano lang po? Parang tagat lang yun. Excuse me. Maniwala ka din ito. Hindi, di ba Minsan, sakit? di ba masugat din tayo? Oh, mas masakit nga yung mas masakit nga yung nabangga ka sa pinto. Masakit nga yun, nagpapamalig ko. Pero masugatan na. Ako. Nang taon na pain. Hindi yan, walang pain yan. Umuwi na yan. May expiration. Wala ko permanent. Ako, nagkahiya na ako dito dati. Isang buwan. Allergy ako sa ano lang yun. Isang buwan na. It's alright. Gusto mo tubig? Magan yung ano pa na. Tubig? Oo, magaan. Bakit gusto ko kong tinitingnan ko. Magan yun. Ako din, tinignan ko din kanina. Parang pakiramdam ko, parang binubutas yung ano. Hindi yung binabaran na Binubukas yung mga Balat. Pero ano, masarap siya. masarap siya. Gusto ko nga uli eh. Nakakaadik na pala talaga sa tato. Basta huwag ka lang adik. Sa tato lang. Pero ako adik talaga. Makikita ko nung ito mo nagda. Ang ganda nung ito. Oo, ako talaga naiingit talaga ako. Yung mga tropa ko may mga tato. Pakitaan sila ng tato. Diba? Ngayon may papakita na rin ako. Kala nyo ah. Ayun lang. Meron na rin ako. Dadagdagan ko pa yan. Sabi eh. Gusto ko dito. Dito. Lahat na. Gusto ko dito. Galing mo dito. No, di ba? Ako dito tayo ng mga tato pa. Oo. Kasi hindi pa tayo ano sa mga tato eh. Pero hindi pa kami pa. Pero ngayon, hindi. Nakikipag-awal pa nga ako pag may nagpapasunangan may tato. Pag galing kapatid ko, sabi ko sa tato ko. Sabi ko talaga, ano yun? Sabi niya, ano problema dyan? Arte lang yan. Ako. Ayaw niya. Sabi, ayaw mo din. Ako lang. May ano tayo, may tissue. Maliit lang. Paano ko lang tapos. Kung ano nga yung sigurado dito? The perks? Yung sa pag-adik. Ang mint sa baba, di ba? Baba mint. Baba, tsaka sa taas. Parehas. Mix. Kasi sa akin sa baba yun. Sa dali. Ay, ganun pala.
sorry ko sa Mag-iwas ako pero hindi ano, hindi sa inyo. Ganyan. Pag 4 years sa Manila. Ano, kaya pa? Kaya pa? Masakit man dyan banda. Siyempre kasi buto eh. May buto dyan. Ito nga, pulso. Tapos pabulas pa. Yung dito ko talaga ng pagaw. Pula ito. Naiiyak na talaga ako sa sakit. Ah, mayroon ka pala sa ano? Kasi, Kaya pa kung hindi ko na malapit sa ano, yung kaugat Ano yung kulay black? Ay, naka, ano ko eh, nakadapa ako dyan. Kasi Ano yung black, ginagawa ma'am? niya. Ano na ang sayo, no? Ano yung nagka ano? Naiihi na talaga. Sobrang sakit. Kasi ano, pag ano siya yung kaugat talaga. Pero dito, hindi ko alam. Ayun, pumasok. Hindi sa kanilang room. Saan? Sa labas, sa kabila.
Sara dyan, magtatato sa satwa. Magaling. Pero babaero. Wala kuya, baka ikaw to. Ikaw ba yung ding? Ding ikaw, ding hindi ka babero, no? Gago. Nag-comment. Sino? Ang harsh naman yun. Babaero talaga ha. Ako na. Sunod ako, para si Linda. Excited. Alam mo naman si ano yung Excited sa sakit. Magpapanitan. Yes! Umalis na ako. Matapanak na rin. Comment pa dyan. Pwede mag-apply ng PA? May taga-abot. Like, galing yun. For more. Lagi na talaga ito sa mga katayong na Talagang ini-encourage mo yung anak mo ba to? Ito kwa? Hindi masakit, bebe. Ang ganda ng background mo. Oo, makakaya. pwede naman, music mo ang i-video mo lang. Ito. Pwede na picture, no? Kita mo. Pwede mo. Picturean lang, tapos i-video. Dapat mag-ano siya na. Wala naman mukha eh, yung patulang naman. Sabi ka ng anak ko, ito lang na ako yung kahit na maliit. Yung pinahirap sa'yo. Sabi, ano magandang design? Ayun naman. Sabay na gamit. Sabi tayo yung design. Ano ko sabi sa doon? Ito kung kahit kinabay na. Pagkakadaliga mo ito. Bigyan ko ba kung mag-design? Anak ko, ano ko naman yung nakaumpit ko. Ano mo lang, hindi na. Ako, bote sa inaari na. Ano pa sa mga sa sunod na inaari ako? Hindi ko tayo buong po niya. Nakakaiyak. Nakakaiyak kung gabi ko pa naman. Kada gusto sa taon na malaki. Ang ganda niya. Mas ulit na to.
talaga makahawak ng layon. May warning ako. Sensitive content. Kasi, Bubulatin mo. Ang galit din niya. ang dami ng layon. Oh. Maganda yun. Ang dami ng layon. Oh. Ang dami ng layon. Ano ba yan? Bakit nag-break? Maligo pa po. Nagano pa po. Nakita mo itong nagpilapin na tumbatan ng nagmulot lang. Ako na ano ka ba naman na si Adil mo, may bugid sa mga ang hindi ko naman ito pa mamita kalawag sa silinyo. Hanapan din Bea, naman yung kami naman ito doon yung ay yung pagkakon mo kalong dito sila namin yung nakawaan niya kaya
Ang babae rin talaga kasi ano. Nasa babae din. Sabi sa nang inyong Audrey, ano ba? Dapat ba patugtog ganun ganun sa mundo ganun? Ganun ganun ka kagad. Tingnan ko yung crowd. Niluluto na nga kumakain. Sige siya sir. Lanap. Ano? Dito bundok. Ada sa teteg mo. Tingnan mo yung baso. Example, mahuman na sa dapit, stop.
Basta may isang kalapit na matapos. Tapos ako. Pasikat na rin yung baby na. Thank you.
Ikaw niya nga si Jordan. Ayun si Julie. Ano kaya pabit? Unsort na yan. Tissue.
Red? Na? Kita tanan sa mga kanya. Alam ako nang yung galigtan. Hindi ka dito. Steady. Kulang meter na. Nag-side tuloy. Akala ko ikaw. Akala ko si Scarlett. Ganun ko? Yes. Kulang mo? Hindi. Mention message yun. Hindi ko. Kunwari, tapos sinila yung kapay, di tayo mo ba? Ano na? Grabe talaga ito palabas ng puso. Try mo ba ito? Pinaganon talaga niya. May ganyan din ako.
Ryan ah. Nalit ang limon. Wala, dito sa ano, sa may kusina. Isip na nalang ito kaya. Tapos ulit pa hindi nag-amig na. Visit niya bag ni. Ah, bahala doon sa saot. Ang daw sa pangalawa ng ito. Pas ng sugal siya. Sabi sa sinangawan. Ano na siya? Calendar. Calendar version ba? Ano na? Ano sa Pilipino? Ah, ito lang. Kung ano? Ano nga siya? Tapos, hindi sa Andika. Ah. May arak mga question and answer. Magkaya na. 260 na. Pas na o. Pa 60 na. Ay, tapos na. Ay, salamat. Ay, salamat din. At dumating ka na. Tutuan. Ren, At ay, may isa. Anong tanong? Ren. At ay, may isa. Ay, salamat naman din. Hello, Lynn. Dala-dala mo, Lynn. Ay, dami. Ay, mayroon ito. Tayo bang gising? Saan ka ba? Akala namin yung punta ka kasi nagdala namin may case sa flight para sa'yo. So, hindi pa namin andun pala isa ng ice cream cake. May anak sa kanya na sila pinta. Nalasin na lang. Mga lusbos ka, wala na yun. Wala na yun. Sinagyan mo yun. Ang saya. Katawan.
Tama. Open, open. Galing kay ate na ano, ininom ko lahat ng Open ko ngayon 5G eh. Ato, pag ka mag-open. Ano yan? Ang dami pa kaya din ano doon. May hipon, may hipon. May isda. Kasi ano yung pinalito. Ako, umalis na sila. Umalis sila, mag-ipas na rin. Balik dito, balik dito sa init. Kaya dalawa lang kami nilata. Bisita niyo saan galing? Wala ka pala. Hindi, may ganun. Wala ko dito. Parang lang yung ginakasa. Yung mag-refresh na naman. Pero ang mga nangyitlabya kung saan ko ba dyan ah. Bibigyan ng sa Oo, ano lang, adapt ng ugali ng mga picture doon. Pero hindi na kumuha ng isa doon. Ano yung mga maano ka naman. Balik na ako lang. Gusto ko yun. Ano kasi, sabi niya, yung sahod mo dyan ang pagkain mo. Hindi mo mamasahod mo. Ayaw yung trabaho, pero pag gusto mo na, pinakasin. Pagtrabaho ka mo ng mga trabaho ka mo. Nagawa lang ako ng salad sa flow. Dito lang, no? Wala ka na. Wala na. Pero di lang ko naman sabihin. Sabi ko, sweet master. Sabi ko ganun. Hindi pa yung panin. Oo, kamo. Oo, kamo nakahanap ko kamo. Nakahanap mo sila. Hindi pa tayo po nun. Wala ka. Ano? Ano ko tama? I-refer ko daw kay hindi nila naman. Akala ko yung para sa atin yung gusto ay hindi pala. Ay, sabi ko, Ibang gusto. Yan. Sigurado yung pinaka. kasi, sabi, Ay, buhay. Hindi naman trabaho. Gusto daw. Yan, ayaw mo nito. Ayaw ko. Pwede ka naman makalawa
yun. Baba na kami. Hindi ako na. Nakayag yun. Ako ang nabibili ng nila. Venetian wine, yung ano? Yung nasan ko yung isa. Hindi. Sold siya. Doon sa kanila. Yung partner sa doon. Kung sa office ba yan doon? Ba't doon din? Kumakan na sa Venetian wine nila. Isa ganyan ganyan. May maliit ganyan ganyan yun. Ano naman ito? Ang ganda. Ano tawag ko? Ito ng dito dito na ano. Ang ba masikip? Diba masikip? Ano pa doon? Yung ano? Yung sa bedroom. Ay sikip. Araw-arawin mo. Gusto ko. Hindi na maganon. Hindi na maganon. Ano nung buti? Na? Kapit ka alas. Kapit ka alas ka mo. Kapit ka doon. Nakakot. Ano, satisfied ka na? Meron ka doon sa rito. Tapos yun. Hindi ka pumunta doon. May tulutan ka naman doon. Wala dito ako. Kumain mo na. Aalis siya. Sabi ko, maulit ka. Magkakaroon tayo. Hindi ba yun? Sige. Nagsatakot sa amo. Ang bait ng amo mo. Sabihin mo lang doon ako kay Mary. Pwede mo sabihin. Oo. Isa lang naman doon eh. Kasi habang nakadamating ikan sa Saan po pag dito, siya nakakasok ka. wala kang ang wapo pala ni Sir pag nakaano ko ng niloko na uniform, no? Dati siya. Hindi. Hindi naman ako. Ano lang yun? Ano naman? Ano tawag doon yung parang... At pag pag naka-uniform ng piloto o, di ba? Ano pa ganun napapakita ng white ka, di ba? Meron mas pag dito. Di ba? Yung amo ko kasi, Mas pag yung puntong alala ko. ano siya? Ikakasal na sa maso. Ay, Nabasa ni mama. friend. Sa gabi si Ate. Sa gabi si Ate. Tawag si Ate. Kawawa naman si Ate. Pinapigilin mo ba niya? Kasi tama. Sabi niya, then, Bebe. Sabi nila yun. Bebe. Sige, sayaw. Mindanao, Visayas. Luzon. Sayaw ka na ba? Bibi ng pin. Hindi umakit ko na sa kama ko. Wala na bed ko. Alam mo, tanggal na yung mga binala ko. Ay, mga ay, sabi ko, ay, nabigyan lang ako trabaho. Yun, buti magpapakaya lahat doon. Kaya sabi ko, gano'n kami ni Rose. Sa baba, gano'n Miriam. Gano'n kami ni Miriam. Pagabi. Gusto niya kaya ano? Hindi ka namin kasi sabi tinawagan sa niya. Tapos inuwanan ka ng cake. Sabi niya mamaya na natin takpan ko. Mamaya na natin dalatin ito pa. Nag-12 block pa si Lynn. Awat din na yun sabi niya.
mo malaki, sabi mo ito talagang laki. Hindi pa naman talaga sinabi ko. Ano pala ano? Ano mo tuloy? Bakit ito mo? Dadaanan ko nga ay. Saan nagdaan mo na yan? Napunta kami dito sa tuwa talaga ng people factor. Parang ano ko ito. Ilabos din ang marami ito. Marami ito. Ang ganda niya. Kami lang kumain. Yung pangit ng mama nila. Breakfast. Kapagablakan. Nam? Braywers sinala si Green. Green na white. Na? Paso.
Pag hindi. Ano tayo? Alam mo naman, ako yung contact ko. Ito yung balat ko tayo. Hindi ako napakaanap sa iyo na maibig. Hindi ako napakaanap sa dito. Kung ano, kung may naghanap, pero yung pwede ka. Ano ko sabi naman na kung gusto ko sa iyo. Diba? Ano saan kita? Nahirapan na yun lang po. Totoo na edad na. Baka na edad pa na yung nahirapan ko. Baka nasisip niya, alam ko. Nag-doubt pa siya. Parang sa energy. Ito lang nila. Sabi ko naman. Ano? Nabigyan ako naman sa lahat. Sabi ko ganyan. Alam mo, pero ka ng 3 months na ano na. Hindi ka lang kasi just in case ayaw mo ka. Napasarap na nakagawa. Pero pag ayawan niya ako, sabi niya, maaga pa maghanap ko. Pero gusto mo, gusto mo yun. Gusto mo naman yun. Sabi sa kasi gusto mo naman. Sinabihan ko siya, kabalitin ko na kamon ko sa iyan. Pero hindi ako pwede kasi tulis na sa sabi niya, no, go there. Sabi niya, ayawan mo or ayawan mo o ayawan ganun ko. Dalawa na. Sabi ko nga kaya pinapalawan sa kanya. Kaya pinapalawan sa kanya. Kung sabihin mo yung ano mo, kung sabihin mo, sabi mo, ano sa kanya. Bakit hindi ko makita kung hindi ko yung ginagawa? Ay, hindi. Hindi ba, may ganun yung dati. Yung pinakita sa akin na sinasabi niya. Kaya ano kung ayaw niya? Sabi ko, kahit sa agency ka nga, nahirapan ako mag-antay ng employer. So, sige ako ano na. Ang ba't hindi dito? Kung kapag ka agad ka, dito binigyan mo siya. Ito lang araw lang ang ano niya. Binigyan niya. Pero yung araw, pero yung siya. Kami sa klase na lang. Hindi ko nakakaya kasi bakit ka nang yan? Kung meron man dito, kaya dito sa kaya nga hindi naman ako yung lagyan mo ng ano tapos mo lang bounce dito o diba? Kahit sa pagdala ng mga hindi ako tawag na talaga. Kasi kagala ko bukan din ang pagkatapos sa sunod naman din kasi kami tayo ulit na. Oo na, kaya banda. Ito yung ano natin. Sa tiyan. Ito doon. Yung sa tingin mo ng te. Yes. Ay, maganda din siya. Parang ako, meron pa, anong kulay na lang blue din? Meron pa tibong ng red. Hindi naman yun. Ano lang? Nasugot na
Kumusta na, Tiwe? Tapos na. Hey, Color na, yung color. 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 Ang targitik ay ganda. Ang tigrewas. Tapos kung kada tayo bilibili, Hindi, extended na. pipila. Next. Magdilagan. Ada dyan sa kanya po.
Bigyan ng isip. 30 minutes na lang, 30 minutes. 30 minutes na lang. Ganda. Hindi nalagyan ng apple yung ano. Yung dragon. Ganda. Isa naman. Na-curious eh. Hindi lang Ako sana. din, apple mo ta. Apple yun. Ay, hindi, ganyan. Alam mo kung Narin na korwa. Sabi din sa kapatid mo. Ang dami kita ng isip tayo. pero kung nasa makita niya. Gutom na kate. Kapit latte. May sata. Bigyan ng isip. Naulaw ko. Natagbaw mo gulat. Kaya paggawas mo, itirin mo sila. Ayos lang yan. Ha? Next. Hindi niya talaga Ang sakit. magkakaibigan. Hindi masakit. Sakit. Tiis. Kagat labi. Pero mas sakit lagi ito kung ginaingon sa imuha. Lagi. Masakit pag sa may bukto-bukto. Ang sakit ni dili oh, kanang dire. Oo, kay may bukto. Eh dili man nimo mga dili man ka maka para sa dili sa liog. Dili nimo mga ano ba? Ano ba? Mga laman mo sa... Oh, dili nimo mga Pero ang ganda siya. ganda siya. Ganda mo kasi gusto niya mo palabas Dapat may ano yan, may apple. kahit strawberry na lang. O cherry na lang maliit. Friday doon. Doon ako, ano, Ay, mean. Flowers na lang. Basta. Ganda yan. Pero ang ganda niya. Pero kumain din lang na kulay. Kung ano. So, anong sinapar mo ano eh? Ako din yan sa'yo. Okay. Kung may bagong ano kondisyon. Ilang buwan na yung gatong mo dyan sa paate? October? Sa tingin? Ah, ganyan siya. Pero ibahin ko yung ulo. Ang kulay. Tignan ko yung ulo. Abot ko Ah, lang. ganyan. Wow. At least matago siya kapag buntis. Eh, patingin niya. Mahaba din siya. Malaki din. Matagal. Ang tiping ko. Yan ay patatay mo? Kasi meron ako dito. Sana all. Kapag uwi na dito sa dito. Pero di ko kita na lang. Kasi, matanda na kasi kami. So, yung mga gusto ba natin, di ba, no? Ito lang bigyan ako pa eh. Kaya tuloy mo yung sahod mo. Wala namang ginagastusan mo, di ba? Buti ka pa, wala kang ginagawa. Hindi, wala. Tapos sa mga anak ko. Malalaki na yung mga anak. Ay, natrabaho. May mga business na rin. Isa pa ako, isa ano rin. Ah, may green din siya. O yung dahon. Ano bang kulay ng Hindi ba pwedeng laya? brown? Dahil laya. Lagi. Murag dako, just bitaw siya, no? Dami ay. Dili siya cheap tanawon, te. Dili, oy. Very nice. Maniwala ka. Kung ikaw tumitingin, parang ano ka, pero kapag sa iba, maganda ka. Very nice. Pero, kagat lapit lang. Sakit yung tinuot siya. Pero, kaya ra. Ah, mas masakit na tayo mo. Sakit lagi yung tinuot niya. So, pwede pa mga forever ang sakit. Kasi saglit lang.
kapag ano, yung sa likod, hindi masakit no? Hindi masakit sa likod. Dito ko wala. Ay, mag-yoga Dito na. lang talaga ako sa ulo din. Ano ko ang maganda sa tato ni Kuya? Maitim na maitim yung ano. Maitim yung ink. Tingnan mo ito oh. Hindi siya masyadong ano. Klaro yung ano ba? Malinis. Napakalinis na maganda ang pagkagawa. Tingnan mo ito oh. Diba? Hindi siya masyadong parang light lang. Ganda nga eh. Shari. Dito ko muna kasi mas kita ako ng depression. Next. Kasi di ba sa harap. Kasi sa likod, kita yung Ako din, yung piso ko, tinakpan ko. Ako yung naano sa motor. Dito. pwede ba yung may balik ko sa dito, takpan ko. Gawin mo kawayan. Oo, huwag yung kawayan. Mawala yung mga. Meron pa ako dito sa likod. Ito lang ako, para makashort din ako. Ako to, kasi ito. Sa akin tinatakpan ko. Yung sa akin, Yung ano sa motor. Matatakpan siya. Sa akin nawala eh. Nawala yung ano. yun ang solusyon eh. Hindi kasi siya mawala eh. Kahit ilagyan ko sa matcha. Kasi tinakrim pa yan. Nagla-lighter lang siya pero pinakatanggal. Bali yung tato kasi nandiyan na yun. Art sa sa Kung magkaano kayo, magkaamo kayo lagi yun. Sabi niya matangin ba? Meron ako dito. Kapag mo pa daw yung leeg ko mo. Bakit ba kayo? Bakit ba kayo? Excited siya. Sabi niya, alin ko. Place na naman ba ako? Meron din. Sabi naman, hindi ako lang yan. Meron kang masakit. Sabi niya, kaya lang piknik. Dalawa. Meron yun ako ganyan. Sabi niya, oh, pag tumis na lang. Ay, okay. Magkaamay ka rin lang kapag doon ka nagtagal. Nagkaaway kami dalawa. Magkaaway ka rin. Bakit? Siyempre yung gano'n. One time din yung seryoso. Hindi naman na ikaw. Tapos kung nag-release, eksakto para tayo yung kanyang katulong. Hindi na ako bumalik. Ano ba na sila din? Yung sabi niya, pero sa lalag kayo ikaw yung boses. Bakit hindi ka naman siya nakasigaw? Hindi ko parang tayo. Nagtagal yun ng days lang na 10 days. Pagod na kami tawag. Sabi ko, sila palitan yung anak ko babae. Sabi ni Teresa, sa akin yung last na dito. Okay naman na yung 1-7 doon kasi sila lang naman sabi. Sabi ko naman niya siguro, yung 1-7 doon siguro kung ignorant ka ang pagpunan ko. Sabi niya, sabi ko. 100 hours mo dahil sa 100 ko. Tapos sabi ko, ano nga hindi na nag-apply. Kasi hindi ko naman first timer siya or ano. Okay siguro kung hindi sa agency sabi ko kasi no. Visit siya Kasi sa may agency, ang papasok doon, libre ka lang kasi sila lang ang sa agency.
sa akin, nakita ko. Ako kasi araw-araw nagtipo na siya. Kung makita ko, nakalalo ba ka? Saka naiit na siya. Ang ano lang sinatlag yan na, hindi sila nag-iwan ng sabi din sa minsan siya. Paano talaga din siya matulungin talaga din siya. Di ba lagay nila yan sa school? Di ba Tapos nakalagay? minsan 8 na din sila ng kain. Ganun Sabi na. na, pasok ka na doon. Tapos eh, sige, pwede kasi ako pwede kinabukasan. Kinabukasan. Pag sinabi nila, nag-iwan ka na. Sabi lang nila na. Ito ko. Sige na, base kami doon. Ako na maglagay sa food. Hindi na ako ang minsan pag Ganyan sila. Ganyan. naman ako, basan ko. Ito lang kasi maaga ko magising. Ganyan sila naman. Ganyan sila. Kahit magka. Kahit magka nagkain na may tao, pero ikaw magbigay ka. Kahit kay ano, nakita ko dyan, please. Yung mga pinainan nila sa mata, yung nilagay na nila sa ano. Machine na. Magdita din yung sulat niya kasi yung mata niya. Siya ang nakapalisang susunod ay Hindi ka po pinupalang. Nakasama ka na pa, nakakita. Pag hindi, hindi ka magamit ng hindi ko yung madami sa nalakot nila kasi nagsasabi sila sa ano sa gabi hindi ko sa pinapitay na kasi na parang mag-lang ako. sa kanila yung automatic. Kan manong na isang katakan namin. Parang may kanila pa rin pa. Hindi naman pababa. Kaya ito ko na. Ayaw ko na sila may ginagamit ng mga sa damit na at Kasi nangbibigay sila sa akin. pantay mo lang naman sila. Pagkabaho ko kasi nandito. Yung sa akin ngayon, yung damit ko, damit ko dyan na hindi ko naman sinasama nila. Tapos nila natin na nandito. Sabi ko na, ito pala. Madam, sabi ko dito ko nilagay na. Ganyan din ang sa akin isa na. Oo, may lahat. Oo, pinapot mo yung ay, ano, Kaya bumibili ako ng nakakabili ka kasi sa akin din na alam ko ba hindi lang doon. Kaya kung may rice cooker ako yung nakakubos ko ako ng coffee. Bali yung pagkain ko. Kung ako sa ko, dito sa coffee, magluto ka na ko dito na sa pangkain. Nakabiglang mo, kung ganito yung isa sana. Hindi ko rin yung sila Hanap ka. Ako maiyak tayo sabihin mo makanay. Hindi mo lang ulit over sa mga sabi ko ba ako. Hindi ko makaluto. Magmerienda na mo kaya muna kayo sa labas. Ako lang talaga yung nakaluto ng sa loob ko yung kabuong. May bagay. Kasi sabi niyo kung sa kata. Hindi makamakain ng balong sa loob. Kasi ano makain? Sabi na, yung smell niya. Sabi ko, gusto ko mag-ano. Mag-isa ng mabuto. Doon sa kasi wala sila
sila ba sila lahat ng kita ang mga ibig-ibig? Alam mo, kasi yung iba, hindi ko ibig-ibig. Nalit natin. Siguro, bigyan mo. Ito pa sa pinag-ibig natin. Tapos sa nakakakain ko kasi ako. Lagi mo, linis naman, di ba? Bibigyan ko sa mga ang pa nila. Diba? Di ba may nagsipat ka sa BTV? Hindi tayo naliti, ano naman tayo spoker din yung tao. Kasi masarap mo, ang lalak mo lang ko na. Yung labor. Hindi tama ka na. Hindi mo pagdating sa ang bayan dito. Hindi mo ang pwede natin. Hindi tayo natin yung pwede yung bayan. Pero parang mag-inisip. Ang lalo na mga ano sa bahay, ay yung babae na ako sa kitaan. Wala iwain ako ng mga kasi pagpasok nila, papunta lang doon din. Si di ba may mga konsumitas, eh kung namin yung hindi na ako din yung cellphone. Walang problema naman yung wala. Wala ko kanila. Hindi pa. Hindi ko sa kanila. Ay, yung may situation din. Hindi rin tayo kasi di ba sa pagkain mo, hindi na tayo yun. Sumura naman yung pinag-protein dito. Sorok. Hindi na galaga. Hindi ako dito yan. Luto na nito. Oo. Di ba kung minsan galing sila sa labas, sa mga nagluto, pagpasok nila dito, sabi ko, Inom ka ng tubig kasi masakit. Pauna, sino mauna? Ikaw ako ate. Hindi ikaw dapat mauna. Hindi siya muna daw. Para yung sakit pa yung exciting niya. Maganda siya ang nauuna kasi hindi ka susuko kung siya ang nauuna. Kasi siya ang nag-ano sa amin eh. Kasi noon siya nauuna kaya walang sukuan. Kasi wala. Sabi ko wala. Sabi niya ako pa nakuha. Alam ko masakit Sabi, yan. hindi. Sabi ni ate,
Atay lang. Sabi, wala ka mga tasting na. Lasing na tubig. Sabi nga, dito eh. Meron nga nakukulo eh. Oo, may tatlo. Hindi nakagano no. Yung anong pagpakal na Yung isa nung pinasabay na natin, ano daw, ari. Parang ang hirap naman tatuan ko dito. Gusto niya magbuka-buka. Ano ka ba? Meron pa nga isa, yung mga Gusto mo tayo? Gusto ko dun sa Supwet? sabay tingin lang. Ang daming parte ng katawan. Ang daming alam eh. ano. Natatawa na lang si Kuya Jun. Yun nga, sabi niya. Para mawala yung angko. Ang daming parte ng katawan. May tingin niya pa. Hindi nakasabay kay natin nun. Nung dito mo nalika. Hindi ko alam din yun kasi hindi pa natatatuan yun eh. Parang ano na. Nakaslog mo pag doon naman. Sabi niya, Okay na lang sana kung partner mo nagtato. Yung ano, yung alaga ko na lokal, dito to. Pati yung Kasi takot siyang makita ng ano rin. pati yung alaga ko yung Eh, consentidor naman ako. yung si Tess, dito yung panganay ko Tess, sabi ko, O mga dada dito sa gitna ng Kahit dito taas pa. Medyo tapos nagpalagay yun siya dito o yung maliliit. meron ka bang pampalit ng bilbil na tato ko yan? ano daw? Palit ng bilbil. Normal na to yung Tato na ako para mawala yung bilbil ko ba? Yun ang problema yung mga bilbil. asset yan, pinaghirapan mo yun eh. Oo nga. Yan ang Kumakain na eh. Itong bilbil ba? sila ano lang katawa. Iba excited ako. Happy now. Kaya dito. Right. Ba't ay mo siyang ganda? Ano, may tumiti eh. Ano yun? Napagkain. Kailangan bulalo tayo nito. So, gigit na ng sabaw. Pero sa busang malakas. Hindi masarap sa ano, sa Starbucks ba? Yung kanilang ano, yung kanilang bulalo. Opo. Akin mo ko ba so? Sige, gusto naman hindi. Makikisabi. Ano ba yung palabas na binubuhay yung dragon? Ano lang yung parang Mamandig na. Wala kong ano. Yung una lang, pero Pero masakit. vaccine mo. Pag Yun yung na. yun. Tapos wala na. kung wala kayong maganyan. Mas masakit yun. Naiiba yung pala yung story. May mata din yan. May dagang bang walang mata? Hindi, malay mo, bulag. Serious kasi masyado sa ating maliit. Kaya nga, pinatatawa ko lang. Pinatatawa ko lang eh. Parang tayo merit nito.
Kapag sa gawas ron, sa magsasapa rin sila sa ano, sa next day. Ayun, sa pick up. Ilang baby dito. Ay, oo, tapang. At dito ka. Ano naman, making a memories. Nasa Dubai. Habang nasa Dubai. Lahat dito po sa akin para pag-uwi ko. Ay, papunta ko dito. Sa national holiday. Sa ano, sa Abu Dhabi. One week holiday mo naman, no? 1 week holiday man. Sa amin 3 days lang. Ako kaya, ano, tagaan sa holiday ni ano, sa Basta na dito, bigyan ko niyan. Kasi ang usapan, sabi ko sa Dubai na Ako dito po kasi ano, may bisita namin. Hindi, natiis doon, nagkaroon ng ako. Hindi niya lang sa atin. Tulong na naman ako ng trabaho doon. Huwag sa namin. Baka ewan ko kung Labas-labas dito. mag-cruise sila o mag-ano sila doon kasi may mga bisita nila kasi Kailan ba yung holiday? So 1, 2, 1, 2, 3. 3 days. o magyati na naman sila. Ewan ko sa nila gagawin. O diba, ay, enjoy. Enjoy. Ay, hindi pa yun yata sa atin. Gusto pala. Kumain. Sarap kami talaga. Dinner sa creek. Sa may ano, sa ano kami, sa creek. Sa Bira. Sa Bira. Doon ako, nalagay sa Bira. Nagtukuras lang kami, kailan lang yung lukuras na ano. Saan? Sa Bira. Ay, oo. Yung time na yun. Nagtukuras tayo. Next year na lang tayo Umuwi kami alas 2 ang madaling araw. So Thursday night kayo umalis. Umalis ka na sa bahay. Doon sa hindi Ah, ka yung kay nagpapatok. Kikoy pa kayo. Hindi ako na, ngayon lang yung year na to, nag-focus kami. Ito, ganyan. Ang dami naman namin experience doon. Saan nalobot? Lucky pa ako kasi naiwan ko yung wallet ko doon kaya sa kwarto niya. Pero yung bastard ko, nakabot dito sa ano sa akin naman, lucky pa rin ako ate yung bastard ko nang dito. Kaya Ayun yung sa akin yung kapitano mo sa Roblox. sa room ni ate, yung pagkakal ko ata. Na, hindi na pagko, tapos nung Hindi mo sa kami ng talas. Doon ko kami natatakit sa nila. Sakit. Masakit. Ako nga, dito pala nasaktan na ako eh. Burot-burot na. Tawas kami tubig sa ito. Yung white blood. Pwede mo lang na yan ang kotse doon. 2 days ago, wala na yun. Bili tayo ng gamot. Napabasa, kanina nagtapo kami dito, pumunta kami kung saan kami, pawis kami dito, pawis dyan. Pwede ligo, wala man. Lagyan mo lang ng baso. Ay, pwede maligo? Kaya kami naligo kami. Ay, putson ako plastic. Lagyan mo lang ng baso. Siyempre, pag naligo ka, shower man. Ganyan mo lang yung pangmas. Hindi siya ano matutubig. Okay Sa naman. akin Pwede. nilagyan ko lang ng Pwede po. Bigyan ko lang ng basilin para hindi mag-slide yung tubig. Yung tika. Use oil. Yung maganda. Huwag ka excited. Parating ka niyan. Dito lang ako.
Kanina ko pa hinahanap yung mata eh. Butonis kaya lagay mo. I-ano mo ng super glue. Dikit. Yung galit na galit ba? Bububa ng ako. Ay, maganda ka pala yan, may apoy. Next time, palagyan mo ng apoy. Dito, sa mukha. Yellow. Orange. Yellow orange. Ang ganda niya. Gusto lang, meron din akong ganyan kalaki. Full arm. Full arm. So, dito na yun. Pangalan. Balik pinalitan din yun. Ayun, nakita ko sa FB ba? Nagpatato ng mukha. Nakangiti yung picture. Pagdating sa tato, nakasimangot. Maganda yun. Ano yan? Hindi naman nakasimangot, no? Nakangiti ba yung drawing mo? Baka naman Sabi nakasimangot. niya kapag nagbitignan kapag may apple siya. Hindi, cherry na lang maliit. Apple ka naman. Sa susunod sa akin, bulate. Nakaganto. Sweet ah. Di ka, hindi na lang dito mag-uyab ba? Alam mo na dito. Tapos yung ulo, galit. Pwede ba yan, kuya? Hindi. Oh, di ba? Palagay nga ako, kuya, para hindi na ako magjowa. Sabi nga ito, kasama namin dito. Sabi niya, magkadami dito. Sabi niya yung titi. Hindi daw lagay. Ganyan na lang daw niya. Pag grabe ang tawa namin doon yung ito. Sabay Joke lang. namin. Oh, joke nga. Joke nga. Pinatatawa ko lang, kinakasimangot na yung dragon niya. Nagpapatanto kami. Ingay namin. Tawa kami ng tawa. Kasi galing pa kasi magtatawa eh. Ay, may green na siya. Green-minded ka. Parang maganda pala may kulay, no? Mas maganda na yun kapag ano na, kapag may base na siya. Kitang-kita ko na Gusto ko dito, flower. Next month. Tayo na na kulay no. Dito. Kasi yan, may hindi pa yung mga ano. Tapos kapag wala na yun, ganda na. Pero kapag magmula, di ba? Kasi Ano ba yung nasa likod mo? flower siya. Ay, oo. Ay, ang ganda niya kasi ano, Sila pa rin buhay na buhay yung kulay itim kulay niya. niya. Sila pa rin may gawa. Sabay-sabay kami na naman lahat. Meron ka din? Ay, masakit dito? Mas masakit nung iniwan. Hindi, mas masakit niya nung iniwan ka ng jowa eh. Ay, ng sakit? Meron din ako. Saan? Dito. May bulletin ka ba? Gusto ko kasi dito din, oh. Yan sabay kami, may paapa Hindi niya. siya masakit. Eh, kasi walang bone. Hindi ka lumiit dito. Hindi. Pag tinusok. Ako, ayaw ko dyan. Kawawa naman yung silikon ko, kuya. Silikon. Kawawa yung paglagay. Kawawa yung paglagay ni Bella ng aking bebe. Okay. Waba ko. Wow.
sulit yung hintay natin kasi maganda yung video. Hindi babawi kasi sa mamaya. Magbulbulalo tayo. Meron na ba yun ngayon? Lunch. Pag wala, babatuhin natin. Ang ganda. Pumunta ka na muna kay ate ko. Japan. May meaning yan tattoo mo. Wala ka, doon na. Sa akin, walang meaning. Ang meaning nito. Nagdarito na ako. Ito palagyan mo. Ayaw na lang. Natusok din sa ano yun. Nabakiat-kiat ka. Natusok sa... Ano ba yun? Miley doon napunta ng Berlin. Natusok sa... Ano ba tawag doon? Alam mo na sa probinsya ba, yung bahay may mga pins ba? May kawayan. Wala akong pakikiyat. Ay, kamo ba yung ano na... Dalaga pa ko amin. Oh my God. Pero my God, like... Di ba tangan sa gitna yung puti ko yan? Dapat ko din. Kanang ragan ta ba? Oh, yung doon siya. Pwede naman siguro yung ano, passport mo sa napagerok mo lang yun. Open na. Mabilis lang naman. Yun na, pumunta kami si ate. Pumunta ako dyan. Ngayon meron na anong Merkulas na Pangtawid mo to. Ang bilis nga. Yung kay ate, hindi sila nag-text kasi nag-tinapos namin sa buwan yung tenong. Ano sa kwarto dito? Nakalimutan siguro. Nung sabi, Uy, ikaw hindi mo pinapagawa. hindi, may text na sa atin na rin. Isa sila, hinihintay ni ate, wala. Tapos sabi ni ate, puntahan na. Sige, tama ako. Sabi ko naman. Ginising ano yun? Kaya nung pumunta ko ng Satwa, ganito ako yung bibigay para sa anak. Sabi ko, para kahit magpatawa effect mo anak kong babae, eh, may pera naman sila. Hindi naman ko pagdagamot, eh, may puso pa ako, may kapatid pa siya. Minsan kasi, ano, alam mo na, nung birthday yung anak niya, dito naman pa. O, sige, akin naman yung size. Pagluko ko sa bata, kaya manitig siya. O, masaya, at least napasaya ko. Tuwang-tuwa eh. Yung unang hugot niya, wala. Yung pangalawang hugot niya, wala. Yung pangatlo, nandun na. Sabi niya kasi yung bunso. Sabi niya ng ano, ng inaasan niya ng bata. Hindi ka naman handa. Inaasan ka ng aso mo. Kasi ng aso. Binilihan ko namin ng aso. Kahit malit lang nakikita. Dati starting 2010, birinap ko na lang. Kasi ayaw ko matenda. At least kumikita ako. Kaya ako ng Diyos, pagkawa ko ang liit ko, pinagtagal na mga magkita. Dahil may reno ako, hindi ko na yung set yung dagdag nila. Pusa na lang. Pero sabi ko kahit di sila nagdadagdag, minsan nagbibigay sila ng cash. Yun ako kumain. At saka, okay na siya. Binigay na yung pangkakit, yung bayad niya. Oo, siya sa akin niya. Eh, hindi ako nag-ibig. Kasi sa akin ko rin ako ba yung pangkakit. Ang ibig, walang pride, walang ano. Hindi ka nakauwi. Ako nakahuli.
Last year yun. Pagkita silang flower. Dito ako pumunta eh. Walang place sa akin. Yung agad ba na Lagi naman dito wala eh. Nag-adjust na naman ako kasi magkano lang kaya sa kasi sabi ko, wala. Magkatapos ng kasal ng bunso, nung alaga ko, March 15 ata to. Tapos sarang bagal na naman na 15 or 3. Pagkatapos ng Di ba, every year, may one month vacation sa din. Meron ka din. So, pwede ka din umuwi. Ang dali ka lang pwede sa'yo. Paka-unfort yan. Wala na, election na eh. Wala nang tubig. Election eh. Election ang gawin sa tubig. Tama. Cute ng flower. Dragon sa kagubatan. Na may pink na flower. Flowers. Japanese gum. Kasi blossom yan eh. Kaya sa mga doon sa May green pa. Eh, yung puti ko masakit. Ang puti? Bakit? Kasi, iwan ko medyo sticky yata. Ewan. Bakit masakit yan? Bakit kuya? Ewan ko, iba siguro yung chemical niya. Hmm. Ugoy. anong puti? Puti na pil. Puti na pil. Ay, lagyan na wala ng puti na puti. Depende ka sa ano mo. Sa design. Sa ano mo, sa Puti na kulay lang. mo, design mo. Go. Puti na lang Huwag lahat. ka na magtrabaho. Kung puti ka na nga, tapos magputi ka pa, hindi nakita. Bawat labas mo gusto mo may tato, mag ano ka na lang, mag-drawing ka na lang. Hindi na yung ano dito. Ako dati meron na lang. Oo, yun na. Buti, 1 week eh. 1 week mo lang na ano. Doon sa safari, di ba meron nag-lagay dito? Ayoko naman dito sa kanya. Hindi na lang yun. Parang ano ba yung malabo na may lagay dito tapos orange yung mga dito. Mga locals. Oo, mga lokal. Naglagay ng tattoo, ang pantalon na isa ko puti. Pero nung naglakad-lakad, nakap dun sa may ano, pantalon niya. Maawa ka rin, hindi mo maintindihan sa kanya. Kasi yung tattoo niya, ay yung ano niya, nandyan niya. Huwag mo nalalatingnan. Bawi na lang sa higop ko. Kung stress ka daw, magpatagot ka. Tapos pagkatapos, meron uli. Sakit uli. Tapos wedding niya. Sarap ang pagkasabi niya. Parang akong ginawa sa
bayad to. Mag-extra ka, mag-extra ako ng ano, mag-extra ako ng masahe dito. Lahat ng katawan mo mamaya may tako na. Tapos na. Sige, masahihin na lang kita. Huwag ka na lang magpatato ha. May lucky charm ka na sis sa katawan. May dragon ka na. Pwede ka na sa ano. Kay San Goku. Wow, ganda oh. Wow, ganda. Kulay ng ano mo, flower. Mio. Doon. Siya naman supposed na wala akong sanawan. Nakita ko dati yun. Oh, yun di ba? Pangalan ng ex ng ex ko makita. Ang sakit. Ano masakit ang tato yung makita mo? Kaya dito nakikita ko lang na kung mag-aligo o ano. O yung ano Tapos pinalagyan naman ng pangalan dito na pwede mo lang sa akin kasi mas malaki. ganda kaya yun. Isa ay explanatory. Ako naman yun. Fine ito sa ano. So, Kailangan kapag bugwa ka na. Saan ka na ito? Marami kang kulay yan. May blue pa ito. dito naman tayo matulog. Antok ka no! Antok ka no! Alas kayo natulog ka gano'n. Oo nga, alas 10 kaya. Maingay pa sila. Lagi may pa kami tulog akong dalawa eh. Sabi ni Miriam, maingay pa eh. Nag-ano ka ng tagpukan mo na Dalawa, oo. May palaban mo yun, masahe. Kung sa'yo, lalaki na siya. Pwede tayo ng tubig. Isipin kasi yung ano ko. Isipin mo. Sipon mo na lang yung bulan mo. Isipin yung bulan na mamaya. Sa nice niya. O ayan, yung mata talaga nagputi na. May gusto na talaga. Talagang may mata siya, kuya? Yun niya yung hinahanap mo kanina sis na ano, mata niya. Ano ah? Dapat naka, ano yung mata niya, yung nakatantalize yung eyes. Hindi, yung nakablink. Ganun. Dapat lagi kang nakasleep. Huh? Para kita. Useless pag hindi mo pinakita. Ito ano. Ito. Kulay. Dito. Dito saan? Shoulder ka na nakakakita. Alibambang. Tapos parang yung dress mo kahit October. Next. Dito naman. Hindi, meron pa ako dito. Kuya, parang ano pala yung puti? Ay, naiyak na yan. Ako dito. Sa was kayo sa yung pinakasama ano dito. Dito talaga. Lalimaw ba? October pa. Ay, ako. Yan ang lagyan ngayon. Hindi, dito kasi mas halata kung nakatalikod ka, di ba? Kasi minsan kayo, Di ba nakita mo yung paper dito?
Nakita ko isa hindi. Ang ganda ng dragon niya. Pagod na yung dragon. Antok na yan. Kung pwede lang siyang magreklamo. Tama na. Ito patato natin yan. Si Bugs Bunny. Pwede din na dyan. Try ko lang tayo sa tusok. Asa na nag-reverse ka? January. Baka mga makaihihig ka sa... Ang laki. Ano ba na din? Likod ba yan? Kamay yan eh. Hindi. Anong nakakamayan ka dyan? Likod ba yan? Ay, ano? Ano ba yan? Ay, paa pala. Wala, ano ang FB ko yan? niya. June Maria. June? Congrats, te. Kinaya mo. June ano? June Maria. Yan. Nagmayatan. Agilos. Umiyakan. Umiyakan, nag-ikatan. Ayan. Ito? Maintindihan mo rin yung Ilocano. Oo. Ito. Huwag ka nang mura sa Ilocano. Yan kayo. Pinala. Hindi. Kuya, inagti ka sa FB kuya na. Pag may nakakita kang maganda, yun na yun. Ano daw? Nabingi ako. Pag nakita maganda, yun yan. Yun. Parang nag-blurred yata. Nag-blurred yung pampinig mo. Grabe ito, laki o sa likod o. Ano ba, hindi ka na magdadamit. Hindi ka na magdadamit kasi pakita mo yung tato mo eh. Ay, mga mahilig sa backlist. Ay, ito yung sa akin oh. Ayan ito yung maganda. Oo, mga ganyan nakatelas na eh. May mga collarbone. Ito gusto mo. Ay, naku. Ito, maganda. Kasi yung nagpadakal mo. Ito. Si Poklo, maganda si Poklo. Ay, dakal. Para sa Poklo. Good, good. Ah, Masya. yun na. Oh my God! Dapat Palagyan mo ng sa ano, kay yung- mangot. Hindi, palagyan mo yung ano yung lion ba? Oo, yung nakaganyan na. Takot agad. Gumanon. Maganda eh. Lagi, yung design ng inano kung hindi yung laki. Maganda siya. Pwede yung liitan. Hindi ko alam kung nanginginig ako sa sakit o nanginginig ako sa gutom. Gutom Sa lang yan. gutom. Sa gutom yan, hindi sa sakit yan. Congrats ulit eh. Next in line. Tapos na? Oo. Okay, tapos na. Wow. Ganda. Wow, yan na. Yes. Wow. Ang ganda. Ano yun? Finished product. Ganda, oh. Ikaw na. Pwede na. Pasado ka na sa bilibid. Kulay lang. Yung flowers sa taas. Oo, tingnan mo yung mata nakablink. Nga yung mata eh. Parang ganyan lang. Nakaganon din ako. Lang. Nakablink yung mata. Walang din yung pataan. Ito yung sinasabi ko sa'yo. Oh, Pakita mo ano yung maganda. ano daw yung para sa akin. Tingnan mo. Dito sa ano. Grabe sa puwet talaga. Pwede pala sa puwet. Kahit saan. Pwede Ayun, basta oh. may balak. Kahit saan gusto mo. Tama yun. Basta may barat. Huwag lang dilat. Yung iba nga yung sa mata, di ba? Parang ganyan siya. Ah, maganda rin siya. Saan maganda din? Tignan mo yung lion niya. Your choice. Galit. Hindi. Ito oh. Ayan oh. Isang color lang. Wala ng blue. Ito, ito, may mag-decide eh. Wala. Ako mas gusto ko kaya to. Galing na sa red. Yung green yan. Sa
lang. So, may black lahat ako. Karen. Finally! Ang dami. Wait, yung parang ban. Gusto ma-over ang TikTok. Kaya mo na yung maliliit. Gusto yung malaki. Ang ganda. Iyaan mo na. Ganyan na lang. Okay na kaya? Katin niya yan. Yung sukutan niya. Amin. Oh, ate, Kapuro yung oh, bata. diba? Ito lang yung isa. Diba? Ganun. Yan ang isa. Ito. Instead na magagalit yung ano, nakapag nakita ang gano'n. Tatawa. Ganda ah. Ano yung design? Ate, ganda ko eh. Design mo yun. Ay, what's up? Okay. Next. Wala akong kabalo. Teka, ihi muna tayo. Ako rin wala pa akong... May yung parang sa Ito lang pala yung bias. Ano ba yun? Yung parang big light. Yan. Ano ba yun? Uy, I-ano ko dali. Pero po, dito yung tapos sa rin. Dito. Ay, ang gayong tikok. Ang gayong tikok. Tapos. Connect mo siya. Wala pa lang ano. Ako wala akong data eh. Kaya paano maiyan? Connect nila. Tapos liwat isang daw sa Hindi ko pala kasi. Dapat kagabi ko pa sila sa Oo nga. Para na-print na nila agad. Thank you. Oh, para makahanap siya ng ano. Adjeri pang ito na ano din nila. Ay, sorry. Mga ano. Ayan si Kuya dito. Ay! Pak! Ganun. Ganda din yung parang Ganun ba? Kasi inaway mo ako kaya nung patato. Ganun. thank you. Ganda talaga yung ano-ano. Huwag mong yan. Ganun ba? Ganun. Wait lang. Wait! Asan yung mata? Mata, ibu. Huwag namang ano! Likot! Ay, hindi nakita yung katawan. Diyos ko, ginukot. Ay, gutom Hindi na ba na- yan? Hindi nakita yung katawan eh. Yung mata kita. Yung katawan. Ako din. Picturean ko. Popost natin. Pinarmat ko yung sa akin sa'yo. Ikaw may number sa kanila. I-ano mo na lang. Bigay ko na lang. Sa kanila. Ano ba yung pag-ano? Programa ko bukas pag Ano? hindi na makapagpagin. Hindi na tuloy, hindi na tuloy makapasa. Ito na pala. Saan yung sa'yo? Binasa ko sa ano. WhatsApp. WhatsApp din. Forward mo na lang sa kanila. Ikaw may number. Sa'yo, ando natin. Akin ba itong tubig bro? Kaya pala si Malo parang Kasi pasa mo yung kanya. Kasi ikot yung kanya. Patong pa sa ano. Ito, naiyak. Kayo naman. Ate, basurahan ba dyan sa ano, CR? Andito ulo sa kanila. Okay, basura na lang. With matching labis na nasaktan. Ganda po. Sakit? Hindi naman, actually, baka kaya mo naman. Ikaw. Yung sa'yo. Yan, lagi. Pinasa mo na. Dito pa. Alam pa akong ano, maghanap. Mag-search ka eh. I-search mo sa pag-tools na. Pinag-bang. Partner ko rin. Sa'yo ko lang isend niya ako no. Oo, tapos kundi akin na lang mag-forward sa kanila kasi may number sa atin sa kanila. O dito ka lang mag-search kaya. O. Nagyan na kami. Ang crap. Ang crap. Ba't wala yung sa'yo? Ang crap. Ang crap. Ibigay na yun.
sa'yo? Bakit wala dito sa akin? Ano? Bakit dito? Ako na alis. Diyan mo pala kami. Oh, napakaganda oh. Mapapaputa ako. Kuya, thank you kuya ha. Sige po. Sige, dadalas ko kapatid ko dito. Hindi, andyan naman makita mo, tapos sila na yung Mag-ikot. Yung sign lang sa... Tapos sila na bahala mag-adjust sa pag-ikot. Ayan, screen mo na, tapos yan sa Yan ba? kanila. Yan maganda ba? Maganda. Pero hindi pa ganyan, straight ma'am. Ikot nga, ikot nga. Hindi kasi ganyan, pababa. Sila nang bahala dyan. Sila na Ano, design, design ko. Ganyan ko na doon, tapos magtingin muna ako sa iba. Wait, ha? Parang maganda din sa iba. Bayaran ko sana eh. Sige. Thank you, kuya. Sa ulitin. Maganda yung ano, isa. Oo, ganun. Ito si ko, kung kailan pa tapos sa saka iihi. Kaya nga kanina kung ano, Ito talaga si ano. Dito ka na. ang ganda din yun. Ano yung kita yung bakit yung ano doon sa ito? Screenshot mo kanina. Paano yan? Hubarin mo yung blouse mo, te eh. Ate, ano? Hindi, hubarin mo yung blouse mo. Wala na. Ayun ba? Kasi parang yung mga ano, hindi mag-fix eh. Tinalo ka naman. Papatato din ako sa dito. Kasi Dito sa hindi na ba taas. ano, baka maano. Oo nga. Saan Tsaka ka sa kasi likod. wala na yan sa kanila. Ganito, oh. Ang ganda na. Nakakaano. Dati pangarap ko lang, ngayon meron na ako. Ay, oo. Dreams comes true. Sige, take your time to choose. Yung ano O yung ano mo, yung Talagang- kinapusganin mo nga ano. Salamat kuya. Alis na po kami. Sige po. ayun. Bala nga naman dito ka matulog. Gahalis ka. Nagpaalam. Alis na po kami. Oo na lang kami. Uy, sandali man ba? Ganda, no? Pintas niya. Magnet niya. Ang ganda. Lagay mo pangalan niya. Thank you, Bye. Next. Sige na, upo ka lang dyan. bago salang. Hindi ka nakakapili. Tignan mo yung talagang gusto mo. Ayan. Dito, try.
mapili ang tatak eh. Opinion ka ba sa ganyan? Oo, marami ka pagpilian kasi kaya nga kapag nakapili ka na nakadikit na sa Maganda na. katawan mo, maganda na, hindi ka na naisisi. Kaya kung namimili ka na magiging jowa partner mo. Sa una, alam mo na yun ka na yun ang forever. Forever nung Pero araw. kung pala. Ito, lottery ada dalak ito yung kaluluda. Sige. Meron isa, may kumakataga, shoot pa sa, ulit pa sa akin. Tapos ada pa yung 30 ka nung duwa ka. Aywa. Hindi ka kasi dito sa daling pa tayo dito. Sige, dalhin mo. Kung may budget ulit ako dyan. Hayaan mo yan. Kalaki nga ate, kaya yan Kaya gusto ko talaga i-congrats kasi Ito kaya unahin mo. Sana ba yung mga rosary mo dito? Ngayon? Nawala na yun. ngayon te, Ito kaya unahin mo. mas mauna yan. Sige. Kasi ito, oo, may budget. Saan naman yun? Sige. Di ba kung paano yung ano, oo, naman yung party. Ito yung malaking muna. Madami ko nakita kanina yung parang may mga may mga parang rosary Sige na nga. wala na. Yung mga parang rosary na wala na siya. Sana Ano na yung saksak ko dyan? Nagtampo sa mo. Saksak ko din na. Diyan na rin sa Hindi ka tinangit. Malaki ko na. yung birthday niya. Yung birthday niya ni ako ko. Ay. May ako ka na din. Oo, ito nga, 5 years old. Magagandagdan din yung anak ko, pero at least, Okay naman na ano. at least nagdan din maaga, okay naman Wala na na. nakastop na. Pumili ako maganda. Ikaw yung bet mo talaga. Magpili ka ng gusto mo, tapos Ito ba paikot mo? Ang ganda naman ba paikot mo? Dati printer ko i-deng ako. Printer ni Arno. Hindi ko naman, hindi ako naman para dala sa Pilipinas. Kaya no? Yung, dakkel ba? Dakkel is one. Yung mas, dakkel mo dita. Picture ang taman. Picture, ito, i-send ko tika. ipapick up mo dyan pala yun naman.
kanya dalo kaya. So, May may mga pick kain up. na ano ba, Positive. pa-epic ko sa mga Kita lang mo talasaka eh. yung kabel ko din ato pa. Mo kayo ano ba yan? Bago. Ano Tayo kayo? bumatang sa body. Oo. Amamit kanya Yung dalo. ano yung pala na Nakaing. picture ako kaya ito. Ano kaya ang picture ko kayo? Sa atin. Hmm. Napiliyanan. Isa. Hindi ka na makapigil. Kasi ang dami niya pagpilian. Pwede rin yan. Para karabo. Ah, parang guys na. Parang yan. Ay, maingay. Nakalungkot ako pa kwento mo. Nagpakan, ikaw mo ta agpa-print dahil jirwahan. Tatlo namin sa akin. Sa labas na sila nag-print. Kaya, bilisan mo. Ako, ano yun? Ikaw eh. Yung choice mo tapos ipa-approve mo na lang sa amin. Oo, sa rin ba tayo? Gusto mo ba? Ganon. Oo nga. Kahit pangit kung gusto mo, why not? Nasa na yun sa'yo? Oo, nakailantin nandun sa amin. Yan, no, okay ba? Yung kanina ng screenshot. Okay. Sabi nga, ako okay lang yan. Maganda rin yan. Ah. Kahit sabihin namin, ganda ko sa'yo. Tsaka yun yun. Ito lang. Ipson. Ipson pa lang. Direct lang. So maganda yung kagaya yung gamit ni Mama isa sa Ipson nga yan namin nandiyan. Hindi printer na ito. So yung may isang gamit din siya namin. Maganda pa rin yung, amo man itong din, ano man, no? Pero nung kasabi ito, kabili na ito yung screenshot ko.
balati ko na ito. No? Da. May ka na di may isa. Ito na sa Kasaka. Yung green, yung may green, Ay, tuway. sasakan niya. I-cover up ko yung tekla. Kasi naknak yung kanyang piso. May screenshot mo doon. Nakikita ko lang. nasend mo na. Tapan na ito. Doon ako nakalukot at May pagliban talaga yan. May man. Ang amin nag-trip ang amin nun. Doon nga sa Bispil. Kaya anya inat ko yung kwarta kay baga na 500 to po. Mga dyan babae. Special treatment na daw yun. Kung naghina mo kasi na 500. Ay, di ba napantay dyan? Di ano kan mo na hindi nagpa-extend yung lack the eyelashes. Di ba nag-fidati card? 500 daw sa buko. Gusto ko na kailangan yun. Kung 500 ang ko kaya. No 350 okay pa. Kaya. Yun na yung 500 naman na pataas na one natin. Ang ko kaya. Okay, naman siya dito. Nadala mo ano, nadala yung pangalan. Exact okay oh. Takpan na. Ito ba yan? Yung dalawa, saan dyan maganda yun? Yan, at saka yan, saan sa dalawa? Ganda lang yun. Ano? Yan. Kita mo Ha? paano nila naman kulo-kulo. Ayan. Ayan yung isa. Ano yung sa'yo, Vin? Ito de. Green, green, green lang. Ito yung flower niya. Tapos ito yung malagyan. Eksakto ko na next time na sa likod. Wala pa kasi ihigo na. Ah? Hindi ka rin makastart yung Nawan dire. Babasa. Babasa. Yan po. Dito sa may gitna. Ito. May okay.
sa kanya porket Marcos siya eh nagkanoon o kada nga bason para lang mag-disqualify. Hindi masugot pa rin eh. Wala. Nakaka-addict din ng patato, ya. Pang ako na mga pang-send nga message kay Inalo na send na karon. Sabi mo ko, Ito pong pala natin. Ito pong pala.